Sige. Imalis ka na sa harap ko. Ang masasakit na salita ni Aling Dahlia ay imaling havenhaf, habang patuloy niyang itinapon ang mga damit ni Selina palabas ng bahay. Kakarating lang nina Selina at Rosalie mula sa eskwela at nakita nilang halit na halit ang kanilang ina. Wala rin silang ideya kung anong nangyari. Tinangnan ni Selina ang kanyang mga damit na nakakalat sa lipa at labis siyang nakalala, hindi niya alam kung ano na naman ang nagawa niyang mali. Nay, anong problema? Nay, bakit mo itinapon ang mga damit ko? Uwan ka, Nay, kung may problema, pakisapan natin ng mahinaon bakit kailangang itapon ang lahat ng damit niya. Naklakas pa siyang makpakita rito. Isa siyang malas, dapat na siyang mamatay. Nay, bakit kanayan ko maksalita sa kanya? Ano na naman ba ang nagawa niyang mali? Sabihin mo para may tama niya, Nay, hiwak mo siyang polisin. Alam mo ba na pinatay mo ang tatay mo? Sabing manghila, malas ka Raf at sisirain mo ang biyayang pamalang ito. Noong nakaraan, ang tatay mo, ngayon sino naman kaya? Ako na ba? Nay. Hindi po tutuan, Nay. Nay, sino pong manghila ang nagsabi niyan? Hahanapin ko siya para tanungin paano niya nasasabi ang habahay na walang bosan. Alam mo naman na inataw ka sa piso sa tatay. Mas paniniwalaan mo pa ang ibang tao kaysa sa sarili mong anak. Hindi mo ba siya anak? Kung alam ko lang na isa siyang malas na dahilan kung bakit ako nabalo, sana hindi ko na lang siya isinilang. Nay. Nay, hiwak mo naman akong tratihin ng hanan. Hindi po ako malas, Nay, hiwak mo po akong polisin. Lalong limakas ang sahaw ni Aling Dahlia at itinapon ang lahat ng damit kay Selina. Napinuungliya ang mata ni Selina. Hindi niya maintindihan kung bakit sinasabi iyon kanyang ina o bakan hatutua ang sinabing manghila na siya ang pimatay sa kanyang hamahalang. Nay, tama na. Hindi ka ba natatakot na maktamnam siya sa kinagawa mo? Hiwak mo siyang ipagtanggol. Sinasabi ko sa iyo kung sino man ang magtanggol sa kanaya, si mama na rin sa kanaya. Nay, tama na Rosalie, hiwak mo nang sakitin si nanay. Ayos lang ako. Saan ka papunta? Doon mina ako sa bahay ni Lola. Baka makita ka ni nanay, hindi siya matitiwa. Sige, doon mina ako kay Lola. Kapag himipa na ang halit ni nanay, sasandain kita. Pinilot ni Selina ang hadamit na itinapon kanyang ina sa lipa at inilakay sa bah at naklakat papunta sa bahayang kanyang Lola. Habang naklalakat, imayak si Selina. Nay. Ako po ba talaga ang pimatay kay tatay? Matamlay na naklakat si Selina papunta sa bahayang kanyang Lola. Ang bahayang kanyang Lola ay mga 1 kilometro ang layo mula sa bahay nila, mga 10 minuto lang ang lakad. Hindi rin hanun kaya man ang bahayang kanyang Lola, isang silit lang at isang maliit na kusina. Matagal nang namatay ang kanyang lolo kaya makisa na lang siyang nakatira. Limapit si Selina sa kate, balak niyang tawagan ang kanyang Lola para pakbuksan siya, pero naalala niya ang sinabing kanyang ina na isa siyang malas at papatayin ang buong pamilya. Natatakot siyang baka may mangyari sa kanyang Lola. Ang sinabing kanyang ina ay labis na nakpadamdam sa kanyang samang loob. Tumalikod si Selina at imalis pero hindi niya alam kung saan siya pupunta, maliban sa bahayang kanyang ina at bahayang kanyang Lola, wala siyang ibang kakilala. Selina. Selina. Bakit hindi mo tinawag ang iyong Lola para pakbuksan ko? Saan ka pupunta? Sakto namang bumaba ang kanyang Lola para maklit ang kanti at nakita niya ang kanyang apo na nakatayo sa kate. Narinig ni Selina ang paktawag ng kanyang Lola kaya lumingon siya. Dahan-dahan siyang naklakat papunta sa kate at binuksan ito. Masaya siya nang makita si Selina pero biglang nawala ang kanyang ngiti. Anong nangyari sa iyo? Bakit ka imayak? May nang-away ba sa iyo? Lola, pinalayas po ako ni nanay. Sabi po ang manghila kay nanay, ako raw po ang pimatay kay tatay at ako raw po ang dahilan kung bakit nabalo si nanay.
Naki. Ang Dalia no ayun may peso po ba siya? Paano niya nasasabi ang masasakit na salita sa kanayang anak? Sino bang walang pesong manghelo ayun? Sa kano hiwak ka nang imiyak, pimasok ka rito at kimain kasama ako. Mamaya ihatid kita palwiparatan ng hanang moyos ang lahat. Hindi sumagot si Selina sa sinabing kanayang lola, tumango na lang siya. Milo pakabata, kapag pinapakalitan ng kaniyang ina, pumipenta ang mahkapatid sa bahayang kanilang lola, dahil alam nilang mahal na mahal silang kanilang lola at palaki silang ipinaktatanghol sa harap ng kanilang mahamahalang. Napakamalalanin niya at mahal niya ang kaniyang mga anak at apo. Milo nang mamatay ang kanayang lolo, makisa na siyang nakatira, histong kanayang mga anak na bimalik at tumira sa kanaya pero tumangha siya. Natatakot siyang makabala sa bihayang kanayang mga anak at natatakot din siyang baka masinghit siya kaya hindi sila makiking komportable kapag nagsama-sama. Ang gesto lang niya ay tivang katapisan linggo nakpapalitan. Ang kamiyembrong kanayang pamilya na kimain kasama siya at masaya na siya. Nakleto siyang adobo at nilahang kangkong. Simpleng pakkan lang pero iyon ang pinakamasarap na pakkan para kay Selina samha oras na yaon. Kimain ka, apo, kimain ka ng marami para may lakas ka para makaral. Salamat po, Lola. Biti na lang po at nandito kayo, kung hindi ko alam kung saan ako pipinta. Kung may problema, paminta ka lang dito, tutulungan kita. Sadang mahirap ang bihay mo mila pakabata, ikaw na ang humahawang lahat ng hawang bahay at nuwang ipinanghanak ang iyong mga kapatid, naklaba ka pang mga damit nila nang hindi nakrereklamo. Malas ka nun ha, nakatakbo ka pang mga lang walang kiwenta at ang iyong ina naman ay naniniwala sa lahat ng sinasabi. Lola, hiwag niyo pong sisin sa nanay. Baka hindi pa rin siya nakakamufa mila nang mawala si tatay kaya nasabi niya ayon. Kilala ko ang ikaling iyong ina. Ako ang nakpalaki sa kanaya, alam ko kung anong klaseng tao siya. Natatakot lang ako na hindi ako mabibigay ng matahal para protektahan kayo. Lola, hiwag niyo pong sabihin an. Natatakot po ako dapat kayong mabiyay hanggang 100 years old. Ikaw talahang bata ka, walang nakakalam kung anong mangyayari sa bihay, mabihay na lang tayo hanggang sa kaya natin. Sa kano, hiwag na natin pag-isapan kimain na lang tayo. Opo. Sa bahay kinikiwestiyon pa rin ni Rosalie si Aling Dalia tungkol kay Felina. Si Rosalie ay mas bata kay Felina ng 2 taon, matigas ang ilo ni Rosalie mila pakabata at hindi siya sang-ayon sa paraan pagtrato ni Aling Dalia kay Felina. Hindi makatarangan ang pagtratong kanayang ina kay Selina mila pakabata, nakita ni Rosalie ang lahat niyan kaya mahal na mahal niya ang kanayang kapatid. Lalo na nang ipanghanak sa Felipe, ang kanilang bensong kapatid na lalaki na itiniring kanilang hamahalang na isang kayamanan sa bahay. Halos nakalimitan ang kanilang hamahalang ang pakiral ni na Rosalie at Felina. Nay, imalis na siya, masaya ka na ba? Siya ang naglilitong pakkan para sa buong pamilya. Ngayon wala na siya rito kaya maklito na lang kayong nuwatles. Kung wala siya, makikitom ang pamilyang ito. Maklito ka, hindi ka naman naglilito, paano mo nalaman? Pakilitay mo ang paborito mong anak, ang anak na ipinakmamalaki mo. Tinangman ni Rosalie si Felipe na nakaupo at naklalarong video kama na hiniram niya sa kanayang kaibigan. Tinangnan naman ni Aling Dalia si Rosalie. Hanayan ka ba makipag-isap sa iyong ina? Gusto mo bang itapon kita kasamang iyong kapatid? Kung gusto mo akong polisin, sige. Kahit kailan hindi ako nahing masaya sa bahay na ito. Napakahirap mabihay sa isang bahay na mas mahalaga ang lalaki kaysa sa baba. Baka man hindi makatarangan ang pagtrato ninayo sa akin, hindi ako sang-ayon sa pagtrato kay Selina. Karapat-dapat ba siya sa kanito? Isa siyang malas, siya ang dahilan kung bakit nawala kayo ni Felipe sa tatay ninayo at kung bakit ako nabalo. Alam mo ba? Hindi ba siya anak mo? Hindi ba siya anak ni tatay? Mas pinaniwalaan mo pa ang isang manghela kaysa sa iyong anak.
King pinatai nia sitatai khoyang sinasabi mo bakit ngayon lang siya namatay at hindi nuwing mas moha umasili. Ikaw talahang bata ka, pinakaraw kita para sakitin mo ako. Kanyan ang inaisip mo yan non ha. Nakakalit na sinentok ni Rosalie sa Felipe at tinawag ang video kama kaya na loch ito sa kama. Ikaw rin kanina ka pa nakatitak sa kama noan, hindi mo ba nakikitang nakaway kami ni nanay? Anong kinalaman ko kang nakaway kayo ni nanay? Bigla mo na lang akong sinisikawan at sinisira ang kama ko. Tama nan haan, hiwag mo siyang pakbintin ng halit. Tinangnan ni Rosalie sa Felipe ng masama. Mila pakabata, hindi natatakot sa Felipe kay Selena pero natatakot siya kay Rosalie kapag sinakawan siya ni Rosalie, tahimik na lang siyang nakaupo at hindi kumakalaf. Sa bahayang kanayang lula pagkatapos kimain kasang loob na nakagasang pinggan si Selena. Imipo ang kanayang lula para makpahinga sandali at saka natilok. Pagkatapos makagasang pinggan, imipo si Selena at binuksan ang kanayang bag para makaral pero natigilan siya. Anong saysayang pakaraw? Sa hiro milan ngayon hindi na ako makakapag-aral. Kahit sinisakawan ako ni nanay, hindi niya itinapon ang hadamit ko. Sa hirado na akong pinalayas niya ako. Walang makbibigay sa akin pera para makapag-aral. Tumilo ang halya ni Selena sa kanayang hapisngi, sinabi niya sa sarili na hindi na siya iyak pero patuloy pa rin siyang lumilya. 15 taong lang po lang siya pero napakalalim kanayang pagkato at labis siyang nakisip. Kung tratiyan siya ang kanayang hamahalang ng maayos, sa hiro hindi siya makakanghanan, isa lang siyang inosenteng bata at hindi makakang komplikado ang kanayang damdamin. Maraming beses na tinanong ni Selena sa sarili kang bakit halit na halit sa kanaya ang kanayang ina. May nakawa ba siyang mali? O baka pagkakamali na nakang bahagi? Siyang mendong ito. Ang isang katilat niya ay hindi na dapat mabiyay sa mundo para hindi na malungkot at masaktan ang kanayang ina. This is already a clear translation. Hoever jere are some minor improvements te maken het zijn even more natural zeggen. Imalis kan na sa harap ko. This is a goed translation of it. Mij het ngeitje touw bed amore common expression in Filipino wald per limaas kana ori alles depending on te content. Replate nachlakas pa siyang magpakitaritu, witter ang kapalpang meka niyang magpakitaritu. Nay sino pong manghila ang nagsabi niyan? Hahanapin ko siya para tanungin paano niya nasasabi ang habagay na walang basan. Alam mo naman na inatake sa piso si tatay. Mas paniniwalaan mo pa ang ibang tao kaysa sa sarili mong anak. Hindi mo ba siya anak kan bereparosit abit for beter flow asanay, sino ba ang manghila na nagsabi niyan? Bakit naman kayo naniniwala sa kanaya? Alam niyo naman pong inatake sa piso si tatay, mas paniniwalaan niyo pa ang ibang tao kaysa sa sarili niyong anak. Hindi niyo ba siya anak? Naki. Ang Dahlia na ayon may piso pa ba siya? Paano niya nasasabi ang masasakit na salita sa kanayang anak? Sino bang walang pisong manghila ayon? Sa kana hiwag ka nang imiyak, pimasok ka rito at kimain kasama ako. Mamaya ihatid kita pauwi para tanungin ng maayos ang lahat. Hamba ang propheto na kinaman ang si Dahlia, wala na talahang piso. Paano niya nasasabihan sa anak niya? Sino ba ang manghila na walang yana en? Sa kana hiwag ka nang imiyak, pasok kami na at kimain. Mamaya sasamahan kitang bumalik doon para kausapin ang nanay mo. Lola, hiwag niyo pong sisin sa nanay. Baka hindi pa rin siya nakakamufa mila nang mawala sa tatay kaya nasabi niya ayon. Al beter fashion wil per nay Lola, hiwag niyo na po siyang sisihin. Siguro po hindi pa rin niya matanghap ang nangyari kay tatay kaya nasabi niya en. Hanayan ka ba makipag-isap sa iyong ina? Gusto mo bang itapon kita kasamang iyong kapatid? Hanayan ka ba sumagot sa nanay mo? Gusto mong suminod sa kapatid mo? Ganyan ang inaisip mo yan non ha? Ganyan ang gusto niyong isipin iyada sige.
Isa siang malas sia ang dahilan kung bakit nawala kayo ni Felipe sa tatay ninayo at kung bakit ako nabalo. Alam mo ba? Malas siya ang dahilan kung bakit nawala ang tatay niyo kaya ako nabalo. Alam mo ba hen? Tama non gaan, hiwag mo siyang pakbenten gaan galit. Tama no hiwag mo siyang paktiskitan. Pagkatapos makikas ang penghan, imipo si Selina at bineksan ang kanayang bak para mag-aral pero natigilan siya. Pagkatapos makikas ni Selina, kinuha niya ang bak niya para mag-aral pero natigilan siya. Anong say sa ang pag-aral? Siguro milan ngayon hindi na ako makakapag-aral. Kahit sinisagawan ako ni nanay, hindi niya itinapon ang hadamit ko. Sigurado na akong pinalayas niya ako. Walang magbibigay sa akin pera para makapag-aral. Kan ba ang prefeito para son pa? Siguro hindi na ako makakapag-aral. Kahit sinisagawan ako ni nanay, ngayon niya lang ginawa to, sigurado na akong pinalayas niya ako. Wala nang magpaparal sa akin. Chichay is een goed naam replacement voor doe. Hier is de full translation wat de siggested changes lima es kana. Ang masasakit na salita ni Aling Chichay ay imalang havnhav, habang patiloy niyang itinapon ang hadamit ni Selina palabas ng bahay. Kakarating lang nina Selina at Rosalie mila sa eskwela at nakita nilang halit na halit ang kanilang ina. Wala rin silang ideya kung anong nangyari. Tinangnan ni Selina ang kanayang hadamit na nakakalat sa lipa at labis siyang nakalala, hindi niya alam kung ano na naman ang nagawa niyang mali. Nay, anong problema? Nay, bakit mo itinapon ang hadamit ko? Uwan ha, Nay, kung may problema, pakisapan natin ng mahinaon bakit kailangang itapon ang lahat ng damit niya. Ang kapalpan maka niyang magpakita rito. Isa siyang malas, dapat na siyang mamatay. Nay, bakit kanayan ko magsalita sa kanaya? Ano na naman ba ang nagawa niyang mali? Sabihin mo para may tama niya, Nay, hiwag mo siyang polisin. Alam mo ba na pinatay mo ang tatay mo? Sabing manghila, malas ko Raf at sisirain mo ang biyahing pamilayang ito. Noong nakaraan, ang tatay mo, ngayon sino naman kaya? Ako na ba? Nay. Hindi po tutuan, Nay. Nay, sino ba ang manghila na nagsabinihan? Bakit naman kayo naniniwala sa kanaya? Alam niyo naman pong inatake sa piso si tatay, mas paniniwala niyo po ang ibang tao kesa sa sarili niyong anak. Hindi niyo ba siya anak? Kung alam ko lang na isa siyang malas na dahilan kung bakit ako nabalo, sana hindi ko na lang siya isinilang. Nay. Nay, hiwag mo naman akong tratihan ng hanan. Hindi po ako malas, Nay, hiwag mo po akong polisin. Lalong limakas ang sahaw ni Aling Chichay at itinapon ang lahat ng damit kay Selina. Napinuungliya ang mata ni Selina. Hindi niya maintindihan kung bakit sinasabi yaw ng kanayang. Ina, bakan hatutua ang sinabing manghila na siya ang pumatay sa kanayang hamahalang. Nay, tama na. Hindi ka ba natatakot na magtamnam siya sa kinagawa mo? Hiwag mo siyang ipagtanggol. Sinasabi ko sa iyo kung sino man ang magtanggol sa kanaya, si mama na rin sa kanaya. Nay, tama na Rosalie, hiwag mo nang sakitin si nanay. Ayos lang ako. Saan ka papunta? Doon mina ako sa bahay ni Lola. Baka makita ka ni nanay, hindi siya matitiwa. Sige, doon mina ako kay Lola. Kapag himipa na ang halit ni nanay, sasandain kita. Pinilot ni Selina ang hadamit na itinapon kanayang ina sa lipa at inilakay sa bak at naglakad papunta sa bahayang kanayang Lola. Habang naglalakad, imayak si Selina. Nay. Ako po ba talaga ang pumatay kay tatay? Matamlay na naglakad si Selina papunta sa bahayang kanayang Lola. Ang bahayang kanayang Lola ay mga 1 kilometro ang layo mula sa bahay nila, mga 10 minuto lang ang lakad. Hindi rin hanun kaya man ang bahayang kanayang Lola, isang silit lang at isang maliit na kusina. Matagal nang namatay ang kanayang lolo kaya makisa na lang siyang nakatira.
Limapit si Selina sa gate, balak niyang tawagan ang kanayang lula para pakbuksan siya, pero naalala niya ang sinabing kanayang ina na isa siyang malas at papatayin ang buong pamilya. Natatakot siyang baka may mangyari sa kanayang lula. Ang sinabing kanayang ina ay labis na nakpadamdam sa kanayang samang loob. Tumalikod si Selina at imalis pero hindi niya alam kung saan siya pipinta, maliban sa bahayang kanayang ina at bahayang kanayang lula, wala siyang ibang kakilala. Selina. Selina. Bakit hindi mo tinawag ang iyong lula para pakbuksan ko? Saan ka pipinta? Sakto namang bumaba ang kanayang lula para maklitong kanti at nakita niya ang kanayang apo na nakatayo sa gate. Narinig ni Selina ang paktawakan kanayang lula kaya limangon siya. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa gate at binuksan ito. Masaya siya nang makita si Selina pero biglang nawala ang kanayang ngiti. Anong nangyari sa iyo? Bakit ka imayak? May nang-away ba sa iyo? Lula, pinalayas po ako ni nanay. Sabi po ang mangelo kay nanay, ako raw po ang pimatay kay tatay, at ako raw po ang dahilan kung bakit nabalo si nanay. Nakinaman ang si Chikay, wala na talakang piso. Paano niya nasasabihan sa anak niya? Sino ba ang mangelo na walang niya na en? Sa kano, hiwak ka nang imiyak, pasok kami na at kimain. Mamaya, sasamahan kitang bumalik doon para kausapin ang nanay mo. Hindi sumagot si Selina sa sinabing kanayang lula, tumango na lang siya. Milo pakabata, kapag pinapakalitan ng kanayang ina, pumipenta ang makapatid sa bahayang kanilang lula, dahil alam nilang mahal na mahal silang kanilang lula at palaki silang ipinaktatanghol sa harap ng kanilang kamahalang. Napakamalalanin niya at mahal niya ang kanayang anak at apo. Milo nang mamatay ang kanayang lolo, makisa na siyang nakatira, gustong kanayang anak na bumalik at tumira sa kanaya pero tumangha siya. Natatakot siyang makabala sa biyahing kanayang anak at natatakot din siyang baka masinghit siya kaya hindi sila magiging komportable kapag nagsama-sama. Ang gusto lang niya ay tivang katapisan ng linggo nakpapalitan ang miyembrong kanayang pamilya na kimain kasama siya at masaya na siya. Naklito siyang adobo at nilahang kangkong. Simpleng pakkan lang pero iyon ang pinakamasarap na pakkan para kay Selina sa oras na yaon. Kimain ka, apo, kimain ka ng marami para may lakas ka para makaral. Salamat po, Lula. Biti na lang po at nandito kayo, kung hindi ko alam kung saan ako pupunta. Kung may problema, pumunta ka lang dito, tutulungan kita. Sa dayang mahirap ang bihay mo milo pakabata, ikaw na ang humakawang lahat ng kawang bahay at nuang ipinanghanak ang iyong kapatid, naklaba ka pon makadamit nila ng hindi nakrereklamo. Malas ka nun nakatakbo ka pon mga lang walang kiwenta at ang iyong ina naman ay naniniwala sa lahat ng sinasabi. Lula, hiwak niyo pong sisin sa nanay. Siguro po hindi pa rin niya matanghap ang nangyari kay tatay kaya nasabi niya en. Kilala ko ang ikaling iyong ina. Ako ang nakpalaki sa kanaya, alam ko kung anong klaseng tao siya. Natatakot lang ako na hindi ako mabibihay ng matahol para protektahan kayo. Lula, hiwak niyo pong sabihin an. Natatakot po ako dapat kayong mabihay hanggang 100 years old. Ikaw talahang bata ka, walang nakakalam kung anong mangyayari sa bihay, mabihay na lang tayo hanggang sa kaya natin. Sa kano, hiwak na natin pakisapan kimain na lang tayo. Opo. Sa bahay, kinikiwestiyon pa rin ni Rosalie si Aling Chikay tungkol kay Felina. Si Rosalie ay mas bata kay Felina ng 2 taon, matikas ang ilo ni Rosalie mila pakabata at hindi siya sangayon sa paraan paktrato ni Aling Chikay kay Felina. Hindi makataringhan ang paktratong kanayang ina kay Selina milo pakabata, nakita ni Rosalie ang lahat niyan kaya mahal na mahal niya ang kanayang kapatid. Lalo na nang ipanhanak sa Felipe ang kanilang bunsong kapatid na lalaki na itiniring kanilang kamahalang na isang kayamanan sa buhay. Halos nakalimitan kanilang kamahalang ang pakiral ni na Rosalie at Felina. Nay, imalis na siya, masaya ka na ba?
Sia ang naglilito ang pakkan para sa buong pamilya. Ngayon wala na siya rito kaya maglito na lang kayong nuutlis. Kung wala siya, makikitom ang pamilyang ito. Maglito ka, hindi ka naman naglilito, paano mo nalaman? Pakilitain mo ang paborito mong anak, ang anak na ipinakmamalaki mo. Tinangkla ni Rosalie si Felipe na nakaupo at naklalarong videogame na hiniram niya sa kanyang kaibigan. Tinangnan naman ni Aling Shikay si Rosalie. Kanayan ka ba sumakot sa nanay mo? Gusto mong suminot sa kapatid mo? Kung gusto mo akong polisin, sige. Kahit kailan hindi ako naging masaya sa bahay na ito. Napakahirap mabiyahe sa isang bahay na mas mahalaga ang lalaki kaysa sa baba. Baka man hindi makataranghan ang pagtrato ninayo sa akin, hindi ako sang-ayon sa pagtrato kay Selena. Karapat-dapat ba siya sa ganito? Malas siya ang dahilan kung bakit nawala ang tatay niyo kaya ako nabalo. Alam mo ba yan? Hindi ba siya anak mo? Hindi ba siya anak ni tatay? Mas pinaniwalaan mo pa ang isang manghela kaysa sa iyong anak. Kung pinatay niya si tatay kayang sinasabi mo bakit ngayon lang siya namatay at hindi nuwing mas moha o mas hili. Ikaw talahang bata ka, pinag-aral kita para sakitin mo ako. Kung ang gusto niyong isipin, iede sige. Nakakalit na sinuntok ni Rosalie si Felipe at tinawag ang videogame kaya na log ito sa kama. Ikaw rin, kanina ka pa nakatitig sa kama noon, hindi mo ba nakikitang nak-away kami ni nanay? Anong kinalaman ko kung nak-away kayo ni nanay? Bigla mo na lang akong sinisigawan at sinisira ang kama ko. Tama na, hiwag mo siyang pagtaskitan. Tinangkla ni Rosalie si Felipe ng masama. Mila pagkabata, hindi natatakot si Felipe kay Selena pero natatakot siya kay Rosalie kapag sinagawan siya ni Rosalie, tahimik na lang siyang nakaupo at hindi gumagalap. Sa bahay kanyang lola pagkatapos kimain kasang loob na nakigasang pinggan si Selena. Imipo ang kanyang lola para magpahinga sandali at saka natilog. Pagkatapos makigas ni Selena, kinuha niya ang bag niya para mag-aral pero natigilan siya. Para saan pa? Siguro hindi na ako makakapag-aral. Kahit sinisigawan ako ni nanay, ngayon niya lang ginawa to, sigurado na akong pinalayas niya ako. Wala nang magpaparal sa akin. Tumilo ang halya ni Selena sa kanyang hapisngi, sinabi niya sa sarili na hindi na siya iyak pero patuloy pa rin siyang lumilya. 15 taong lang pa lang siya pero napakalalim kanyang pagkatao at labis siyang nag-isip. Kung tratiyan siya ang kanyang hamahalang ng maayos, siguro hindi siya magiging kanan, isa lang siyang inosenteng bata, at hindi magiging komplikado ang kanyang damdamin. Maraming beses na tinanong ni Selena sa sarili kung bakit galit na galit sa kanya ang kanyang ina. May nagawa ba siyang mali? O baka pagkakamali na naging bahagi siyang mundong ito. Ang isang katilat niya ay hindi na dapat mabiyahe sa mundo para hindi na malungkot at masaktan ang kanyang ina. Hij verdoen een fantastic job. Eerst van toe at sommige niyan sit op die ons voortapparase na wala ka na ba, depending on te specifiek feeling au van toe kon vij, hinan moen ga ang buses mo, hindi ko sinasadaya, pero bakit ka ba pinalis nanay mo? Naniniwala ka sa nanay ko sa sinabing manghela na ako raw ang dahilan pagkamatay tatay kong si Ramon at kaya raw siya nahirap. Talaga. May naniniwala pa ba sa kanayan? Ang babaw naman. Paano kang tama ang sinabing manghela? Paano kang akong ang pimatay sa tatay mo? Nakakabalaw. Ano ba ang pinagsasasabi mo? Kung ikaw ang dahilan pagkamatay tatay mo, sana matagal na siyang namatay, hindi ang imabot pa siya hanggang sa anayos ka. Parang may hindi tama eh. Ayaw nga talaga akong ipanghanak ng nanay ko. Kahapon ko lang nalaman kung bakit pinapaboran nila ang kapatid ko. Siguro ang tungkol sa manghela ginamit lang hen para may dahilan sa nanay para palayasin ako. Ano ba ang nalaman mo? Ikakwento mo ang daan kay Lia ang nanghari kapon. Timanghan sa Lia sa kaibahan niyang nakdirisa at malimanay siyang nakpaliwanag, wala kang kasalanan dito.
Hende lang nach ingat ang gemagelang mukaya kanapenta sa mendong itu nang mas moha. Ang naging mitsan mkapahirap mo habang limalaki ko. Wag ka nang malingkot nandiyan po naman si Lola, ako, at ang kapatid mo. Biti na lang at nandiyan si Yoy sa bahay na en. Kung wala siya, hindi ko alam kung paano ko kakayanin. Kung pati sina Yoy at Felipe hindi rin maganda ang trato sa akin khayan mkamagelang ko. Tama na wag na nating pakisapan ang mga hindi maganda. Mas mabiti na rin na kasama mo si Lola. Hindi na ako malingkot. Mag-aral akong mabiti para hindi ko siya bagain. Natapos na rin ang klase. Dahil hindi. Limabas si amay nuwing retes pag-iwi na lang siya nakita ni Yoy. Ate amay. Ate amay. Narito ako. Okay lang ba si nanay at ang mga kapatid mo? Iwag kang mag-alala, okay lang si nanay. Ikaw nga pala, hindi ka na ba malingkot? Tingnan mo nga ang mga mata mo na sana ang makakanda mong mata. Okay na ako. Sabihin mo nga doon ka na lang kay Lola. Iwag ka na minang bimalik. Bata pa lang tayo nakikita-kitang pinapakalitan ni nanay para kang may kasalanan kahit wala ka namang hinahava. Baka mas mahing masaya ka pa doon. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin, dadalan kita. Salamat, ikaw ang pinakamabait na kapatid sa buong mundo. Ano ka ba, kapatid tayo sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo lang? Nakisap at nakakapan sina amay at Joy bago sila nakbalam sa isa't isa. Magkapatid nga, pero hindi magkasama sa bahay nakakalangkot. Hindi nagsasiningaling ang kapalikila ay mga simpleng bahay ay pala ang nakakapagpasaya at nakpapahan pakiramdam. Nakalahati na ni amay ang don pawinang makasalubong niya si Ate Carla. Amay. Amay. Simakay ka na ihatid na kita. Ay Ate Carla. Salamat po. Masaya po ang pag-aral mo ngayon. May mga libro po ako para sa paghanda sa hogeschool. Gusto mo ba? Opo, sige po. Maraming salamat po. Pipinta ako mamayang hapon. Sige, piminta ka ng mga para makalaro mo si Bonbon. Miss ka na niya. Opo, miss ko na rin siya. Simakay si amay sa likod ng motorsiklo ni Ate Carla na halo-halo ang nararamdaman. Ramdam niyang may nakmamalasakit sa kanaya. Sa giro dahil hindi siya nakatanggap ng sapat na pagmamahal mula sa mga niya, kaya pakiramdam niya espesyal ang mga simpleng bahay. Pagdating sa bahay, himinto si Carla para makababa si amay. Iwag mong kalimitan, piminta ka dito mamaya para kinan ang mga libro. Opo, alam ko po. Salamat po ilit. Iwag ka nang magpasalamat. Ang dami mo nang beses nagpasalamat. Ngimiti nang matamis si amay kay Carla. Sinabi ni Carla, ang handang mga mata mo. Sigiradong maraming lalaki ang makakagusto sa iyo. Naki ate. Binibiro niyo naman ako. Bata po ako. Totoo ang sinasabi ko. Hindi ka dapat maya. Pagkatapos magsalita, kimaway si Carla kay amay bago imalis. Hinintay ni amay na makapasok si Carla sa loob ng bahay bago siya pimasok sa kanila. Amay, nandihan ka na pala. Makikas ka ng kamay at sumabay ko sa akin kimain pisit. Nakabili akong 1 kilong sariwang pisit sa palengke ngayon. Bakit hindi ko na lang po kayo ipaklito? Nakikitira ng lang ako dito, kayo po ang naklilito. Naki, amay. Masaya akong nandito ko. Iwag kang makisip ng hanan. Kaya kitang suportahan. Sinabi ko na rin kay Tita Helen mo ang lahat. Mahal ka rin niya. Nakpadala po nga siya ng dagdag na pera para sa ating dalawa para komportable tayo. Talaga po. Tatawag ako mamayang hobby para magpasalamat. Sige. Magbihis ka na at kimain na tayo. Himinga nang malalim si Lola habang tinitingnan si amay. Nakakalangkot ang kanayang katawan, kawawa naman itong batang ito. Napakabait.
Segiro maraming hirap ang pinagdaanan niya kaya natatakot siyang maging pabigat. Sana maging masaya siya rito. Ang hapinan maglula ay may kasamang pisit, ganisa na kangkong at tirang adobo. Kiniani amay ang pinakamalaking pisit para kay Lola. Lola, ito po kainin ninayo. Salamat, Apo. Ako naman ang kakiya para sa iyo. Iwag mong kalimitan ang sarili mo. Ngimiti si amay kay Lola. Nalala niya ang kanyang nanay. Kung minsan lang siya tinignan ang kanyang nanay ng ganito sobrang saya niya. Pero parang imposible. Limaki siyang may maraming sikat sa peso. Ang pagmamahal na inakala niyang normal na pagkamalaga pala. Pagkatapos kimain natilok si amay bago siya pumunta sa bahay ni Ate Carla. Ate Carla. Si amay po ito. Buksan mo ang harte, ate. Sandali lang. Bago pa man makalabas si Carla biglang tumakbo si Bonbon papalapit kay amay. Gustong-gusto ka niya. Kaya dapat madalas kang pumunta rito. Opo, madalas po akong pupunta rito. Pwede po ba akong makipag-aral sa inyo? Naki ang handang ideya mo. Nahanap nga akong kasama sa pag-aral. Dito ka, magkanaya-kanaya tayong pwesto. Kung sino ang makangay paparisahan dagdag na 15 minutos gusto mo ba? Sige po. Biti na lang at nakilala ko kayo. Kung magpapasalamat ka kay Bonbon. Dahil sa kanaya tayo nakakilala. Ha, dapat magpasalamat ako kay Bonbon. Hindi nagtatanong si Carla tungkol sa bihay ni amay. Alam niyang mabait at mahanda si amay. Pero mukhang hindi siya masaya. Noong inang besay silang nakita, namamaha ang mata ni amay at sinabi niyang bahian lang siya. Biyong mahapon na nakisap at naklaro sila, hinaplos ni amay si Bonbon. Malapit nang humabi nang imiwi si amay para maglito. Inarang siya ni Carla. Sandali lang, kikinin ko ang mga libro mo. Nakilat si amay nang bahan siya ni Carla ang sandamakmak na libro. Naki, ganito ba katakot ang paghahanda sa eskwela? Natatakot ka na. Sabihin ko sa iyo kung pag-aralan mo ang lahat ng ito magiging top student ka. Hindi ko naman kailangang maging top student basta makapasok lang ako sa school kung saan ka nag-aral. Kaya dapat mo ring pag-aralan ang mahaan para makasama tayo sa isang school. Dala mo na baka bimahat. Opo, sige po. Iwi na po ako. Sige Bonbon. Masayang dinala ni ama ang mga libro na ibinigay ni Carla. Siguradong matalino si Ate Carla. Sa ilang pahina pa lang pinong-pino ng mga notes. Naki, nakakatakot siya. Ang daming pinag-aralan. Pero bayan na mina. Maglilito mina ako. Habang naglilito siya, naghintay siyang dumating si Lola. Madalas pumipinta si Lola sa bahayang kapitbahay para hindi malungkot. Nakikibentihan sila tungkol sa panahon at bihayang iba. Madilim na nang dumating si Lola. Pagkarinig ni amay sa mga ayabak niya, madali siyang painitin ang pakkan. Lola, kain na po tayo. Painit ko na po ang pakkan. Sige, Apo. Nakakitom na rin ako. Hindi na ako madalas maglito. Ikaw na bahala sa akin. Iwag kayang mag-alala, marinong naman akong maglito eh. Sa Milan ngayon ako na ang bahala sa inyo. Ikaw na ang pinakamahalang, Apo. Para kang si Cinderella. Ilang araw nang hindi nakikita si amay kanayang nanay kaya hindi siya sanay. Mila nang timira si amay kay Lola, pinahatian na Nina Yoy at Felipa ang kakawang bahay. Dahil paborito si Felipe, nagrereklamo siya sa tivang initusan siya ni Yoy. Iwag kang kimain niyan. Hindi ka tumitilong sa akin, tapos ang takaw mo pa. Naitingnan mo si Ate Yoy, hindi ako pinapakan. Bakit niyo ba kasi pinali si Ate Amay? Hindi naman ako naglilinis ng bahay dati, ngayon kailangan ko pang gawin ang mga bahay na ayaw ko. Timahimik ka. Kimain ka na lang.
Wala akong gana kapag binabangit mo ang pangit na panghalanaan. Ang engay niyo. Nakita mo na. Dahil sa benhanga mo. Sinabi ko bang iwag kang kimain. Halit na tineng na ni Aling Dahlia ang kanayang mga anak at nakpasang hindi na kimain. Timenkan sa kanaya si Yoy. Nay, hindi na po kayo kakan. Hindi na. Besok na ako. Kimain na kayo at maglakbit. Nabibisok ako sa mga away ninayo. Hindi na pinansa ni Felipa ang kanayang nanay. Nay na si Yoy sa kanayang kapatid. Wala kang piso. Hindi kimakan si nanay, kimakan ko po rin. Wala kang kwenta. Sana morgen te laat kan ni ate amay na palaching mabait. Mis ko na si ate amay. Bisitahin natin siya. Sige, sama ako. Pagkatapos kimain, nach madaling paminta sina Yoy at Felipe kay amay. Daan-daan lang kayo, baka makita tayo ni nanay. Hindi ako main kay. Palihim na limabas ng bahay ang dalawang bata. Baka talok na si Aling Dahlia. Imanga sila ng malalang. Hindi sila pinakbabawalan pero natatakot silang pakalitan. Ang bigat mo para kang aso. Tara, tawagan natin si ate amay. Ate amay. Ate amay. Nakahanap si amay pwedeng pagkakitaan nang marinig niya ang pamilyar na boses. Limabas siya at masayang binuksan ang hata. Habang sabi na, bakit kayo nandito? Bimisita kami, hindi ka ba masaya? Hindi sa kanin, natatakot lang akong mapamak kayo. Iwag kang mag-alala, malaki na kami Pimasok ang tatlong magkakapatid. Nachmano si Yoy at Felipe kay Lola. Masaya si Lola na magkasundo ang magkakapatid, sana lang daw ay morgen mabait si Aling Dahlia kay amay. Okay ka lang ba rito? Mis ka na naman. Iwag kang maniwala diyan, dahil kailangan niyang humawang hawang bahay kaya kaniya namimis. Totoo naman bakit niyo ba ako inaway? Wala kang hinahawang tama. Biyong araw ka lang naklalaro. Tama na. Para kayong asut pisa. Hindi na nagsalita sina Yoy at Felipe pero nakatingnan pa rin sila. Napailing na lang si amay. Pagkatapos mag-isap, kinailangan nang imivini na Felipe at Yoy dahil habang gabi na. Masayang bumalik ang dalawa. Mas mahanda na timira si ate amay kay Lola. Mas madalas na siyang himiti. Ang handa niyang himiti. Bihira ko lang siyang nakikitang himiti nuwang magkasama po kami. Tama ka. Kahit gusto kong bumalik siya, ayoko kapag nakikita ko siyang masaya. Gusto mo lang bumalik si ate para may humawang makakawang bahay mo kilala kita. Way. Tinitulungan din naman kita Binalatan siya ni Yoy. Totoo naman na marami ring naitilong si Felipe pero gusto pa rin niya itong asaran. Pagdating sa bahay, tilok na si Aling Dahlia kaya hindi niya nalaman na imalis ang kanayang mga anak. Nakanga sila ng maliwag. Limipas ang mga araw at madalas na rin tumatawag si Tita Helen para kamustahan si amay. Nakapagtapos na siya ang high-school. Dahil nakapag-aral na siya, hindi na niya ganong pinoproblema si amay. Pagkatapos niyang mag-aral ay dumadayo siya sa siyudad at nakahanap ng trabaho para masuportahan ang kanayang pag-aral. Si Aling Dahlia ay nakasal na sa mayaman at hindi niya pinapahirapan ang kanayang anak. Halo, amay. Kumusta ang pag-aral mo? Okay lang po ako. Kumusta po kayo? Okay lang ako. Iwag kang mag-alala kay Lola. Sige po. Nakikiyani amay ang mensahe niya. Ngimiti si amay. Hindi siya nabigo sa kanayang kakaibigan. Nachang madali para kay Carla na matapos ang high-school. Kaya ang hinihintay na lang ni amay ang kanayang Babasahin ko po ito at pagbibitihin ko rin ang aking pag-aral. Akin na ang pera. Kasi hindi ko na alam kung paano ko mababawi kung ibibigay ko pa sa'yo. Mahalaga kay amay si Carla. Mila nang nakilala niya ito, nagkaroon siya ang katilat na ina.
Para sa kanaya nakaral sekarlang mabiti para maipach malakinia itu. Ayani amay sekarla na mamasail kapach tapos na itu makaral mabiti. Hakawan kupu ang lahat. Pagkatapos ni Carla nakpach isapan nilang dalawa ay mamasail. Tinratu siyang parang kapatid at pinili niya sa lahat ng doku na makakandang hamad. Ang dami naman pong binili ni Nayo para sa akin, paano ko po ito lahat makakamit? Hayan mo lang, palitan mo isa-isa araw-araw. Inakat kita dito para maksaya, hindi kita papayahang imivinang walang dola. Nakakaya naman po kayo. Ate pivierde po bang imiram pera. Babayaran ko po kayo mamayang hobby. Gusto ko pong balansin yan ang hairpen na may pare-paro. Semila bata po, laki na niya akong binibigyan hamad, wala po akong nabibili para sa kanaya. Ang bait-bait niya talaga sa akin. Selani ay miram para kayalan para balansin niya ng hairpen at masaya siya sa kanayang isip na may larawan ang masayang makanin niya na kapag natanghap niya ang rahalong ito. Naklakat-lakat Selani at yalan sa paligid ng palengke kimakan merienda habang nakisap. Napansin ni Yellen na gustong-gusto ni Lani ang buku pandan, kaya ibinigay niya ang lahat ng buku pandan sa kanayang baso kay Lani. Ate ito na po ang buku pandan. Kung hindi po po sapat, mag-order po tayo. Bihira lang po akong makakain nito. Hindi ko gusto ang buku pandan, kaya ibinibigay ko sa iyo. Hindi ako kakanian, masyadong matamis, natatakot akong tumaba. Nakimiti si Lani. Ate talaga, kinakan mo nga ang buong basong matamis na halo-halo, hindi ka natatakot tumaba, tapos ilang piraso lang buku pandan, hindi naman ganong karaming kaloris ayon, sasabihin mong natatakot kang tumaba. Hindi mo na lang sabihin gusto mong ipamigay sa akin, hindi mo na kailangang magdailan. Ngunit ito ang tinay na damdamin mula sa peso, ang makabahay na tutua at simple na hindi pa niya nararanasan. Nalilia si Lani. Salamat ate. Ipinadama ninayo sa akin ang iring pagmamahal na akala ko hindi ko mararanasan sa buong biyay ko. Ano ba itong pinagsasabi mo? Ilang piraso lang ang buku pandan, bakit ka imeyak? Ikinibento ni Lani kay Yellen ang lahat ng nangyari noong bata pa siya at nayak din si Yellen. Hindi akalain ni Yellen na maraming pinagdaan ng hirap si Lani noong bata pa siya. Hindi niya libos maramdaman ang sakit na dinanas ni Lani, hindi niya ito naranasan, ngunit naalala niya na sa tivang papakalitan siya ang kanayang ina, nagtatampo siya at wala ng ibang gustong gawin. Samantalang si Lani ay hindi pinapansin kanayang madrasta simula pa noong bata siya, kaya kumpara kay Lani, ang makatampo niya ay walang-wala. Hindi ko akalain na marami kang pinagdaan ng hirap. Natitiwa ako at nakibento mo sa akin. Maraming beses na akong naktataka kung kapatid mo si Nina pero nakatira ka sa kamag-anak, samantalang siya ay nakatira sa iyong ina, hindi ko tuloy makawang magtanong. Ngayon ko lang nalaman ang buong kwento. Pasensya na po at ikinibento ko sa inayo ang malungkot na kwento ngayong araw na ito, araw na dapat magsaya kayo pagkatapos mga araw ng pag-aaral. Ayos lang ayon. Magkapatid tayo, alam mo ba? Ipinadama mo sa akin na isa akong ate at isang ina, laki mo akong pinagbibigan, laki mong ibinibigay sa akin ang makakandang bahay, kahit na kakunti pa lang ang ating pinagsamaan. Ang isang mabait na baba na tulad mo, nararamdaman kong karapat-dapat ko sa lahat ng ginagawa ko. Pagkalipasang ilang panahon, kailangan ko nang imakayat sa lungsod para mag-enro. Alahan mo si Bon para sa akin, ha? Siyempre papakainan pa rin siya ng maayos ng kamahalang ko sa bahay pero hindi ako ganong mapalakay. Iwak po kayong mag-alala, ipinapanha ko kupong alahan ko siya ng mabiti. Pagsapit ng hapon, imiwi na sina Yellen at Lani. Imiwi si Lani para tilinghan ang kaniyang lula sa gawaing bahay buong araw na siyang wala. Sinabing kanayang lula na magsaya lang siya, hindi na niya kailangang mag-alala pero mahilig makisip si Lani, hindi niya maaaring pabayaan ang kanayang pang-araw-araw na gawain dahil lang sa gusto niyang magsaya. Pagkatapos niyang gawin ang lahat ng gawain at kimain hapinan, balak ni Lani na imiwi sa bahay kanayang ina para ibigay kay niya na ang hairpen.
Nang malapit na siya sa diluang kalaya, nakita niya ang isang pahiro na kamukha ang kanyang ina. Taman ang kanyang ina. Nakayakap po ang kanyang ina sa isang lalaking hindi niya kilala at masayang-masaya po silang dalawa, parang kakahuling lang nila sa dati. Naktaho sila ni sa isang sulok at nakmasid, hanggang sa imalis ang lalaki, saka lang siya sumilip. Hindi pa rin pumapasok sa bahay ang kanyang ina kaya nakita. Siya nitong nakatayo roon. Ahat nakbago ang kanyang ekspresyon, halit na halit ang kanyang mata, para siyang nakakitang kaway, way, anong ginagawa mo rito? Balak mo pa ba akong pamak? May nakita ka na naman, diba? Upo nakita ko pong imalis ang lalaki. Kung alam mo manahimik ka na lang, hiwag kang magsasabing kahit ano kanino narinig mo. Kung hindi sisihin mo ang sarili mo. Opo, alam ko na po, wala po akong sasabihan kahit kanino. Biti kang hanuan. At anong ginagawa mo rito sa ganitong oras? Imakayat po ako sa bayan ngayon, binalan ko po si Nienang Hairpin, ibibigay ko po sa kanaya. Ako na ang magbibigay sa kanaya. Iwi na po ako. Ibinigay ni Lani ang maliit na kahon kay Aling Doya at tumalikot na. Nandito ang kanyang ina, kaya hindi niya maaaring tawagan si Niena, natatakot siyang hindi siya payagan kanyang ina na makita si Niena. Hindi pa nakapagsasalita si Aling Doya ay tumalikot na si Lani. Tinitahan ni Aling Doya ang likod ng kanyang panghanay na anak, bigla siyang nawa dito, nahinit bumalik din siya sa kanyang halit na anayo, ang batang malas na ayan. Sinabi ko na hang iwak nang babalik po, naklakas lupang bumalik, hindi niya ba pinapalahan ang sinasabi ko. Matagal ko na rin hindi siya nakikita, hindi na siya payat tulad dati, mabiti na rin siguro na pinalayas ko siya. Pimasok sa bahay si Aling Doya, hawak po rin ang kahon regalo ni Lani. Basta haling kay Lani, itatapon niya ahat. Niene, limabas ka rito, may ibibigay ako sa iyo. Opo, nanay, bakit po ninayo ako tinatawag? Binili ang kapatid mong si Lani para sa iyo. Ate Lani. Nasaan po siya? Imiwi na. Mahalang ka rin ano? Sinabi ko na hang bawal kayong makita. Nay tama na po. Pinalayas ninayo nun siya, tapos hindi ninayo pa siya pinapayahang makita kami. Hindi ko alam kung bakit hindi pa rin ninayo makalimitan ang hanakaran, tapos nakikinig pa kayo sa sinabing manghihila at pinapahirapan ninayo siya. Ang daldal mo. Pimasok ka na sa loob ng kwarto. Simamangot si Niena at kinuha ang kahon regalo at pimasok sa loob ng kwarto. Isang segundo lang siyang inis sa kanyang ina, pero sumaya rin siya nang makita niya ang hairpin na biniling kanyang ate para sa kanaya. Lohang inaisip ni Lani ang kanyang kapakanan. Pinapaboran ni na tatay at nanay sina Niena at Bueni, pero hindi nainggit si Lani sa kanila at lohang ibinibigay ang makakandang bahay sa kanyang kapatid. Ang handa-handang hairpin na pare-paro na ito. Kimikinang-kinang sa biyog ang handa-handa ko tuloy. Kailangan kong magpasalamat kay Ate Bikas. Limipas na naman ang ilang panahon, tapos na si Laning grade 11 nang mag-asawa ilit ang kanyang ina. Ang bagong asawang kanyang ina ay ang lalaking nakita niya noong habang ein. 2 taon na ring patay ang kanyang tatay. Siguro hindi kayang mabiyay ng makisang kanyang ina. Wala ring sinabi ang kanyang lola nang malaman niya, malaki na ang kanyang ina, hindi na siya maaaring makialam po. Ayaw nina Niena at Bueni na magkaroon ng stepfather, pero basta masaya ang kanilang ina, hindi na sila tumutulpo. Ang kanilang stepfather ay nakanghalang Denju, mga 50 taong lang, nagkaroon na rin ng asawa dati at may 2 anak, ang kanyang asawa at mga anak ay nakatira sa ibang lungsod. Nakakilala sila ang kanyang ina noong nakorganisa ang kampanayang isang outing para sa mga empleyado, nagkaroon ng pagkakataon na makakilala ang 2 dahil magkaiba silang departamento. Nakpakasal lang sila at nakhandang konting pagkain para sa mga kapamilya na iya silang 2 na magpakasal ng bongga dahil malaki na ang kanilang edad. Nang mahanda ang kanyang ina, imiwi si Lani kasama ang kanyang lola.
Hendi nativa ang kanang ina nang makita siya pero hindi rin siya pinalayas. Nandito na pala kayo nanay at lula, pasok po kayo. Ito ba si Lani? Noong nakaroon nang paminta ako sa inayo, hindi kita nakita. Opo, noong nakaroon po, may pasok ako kaya wala ako sa bahay. Tinitahan lang ni Mang Densyo si Lani, sinanda ni Aling Doya ang kanang tingan at naksalita, hindi po tayo kimakain, anong tinititahan mo riyan? Wala naman, nakita ko lang na kamukha ni Lani kaysa kay Nina at Buni. Sige na, pasok na tayo at kimain. Sabing lahat, mahanda si Lani at kamukha niya ang kanang ina at may nagsasabi po na mas mahanda siya kaysa sa kanang ina noong bata po ito, kimikinang ang kanang mata, pero mayroon itong kalangkitan sa tivang maliliha siya. Nova ang hatong nakakakita sa kanaya. Timira sa Mang Densyo sa bahay ina ni Lani, pinayos niya ang bahay para mukhang mas mahanda at nakapakabait siya kina Nina at Buni. Nakastihan ni Buni ang kanang stepfather samantalang walang ipinakitang reaksyon si Nina parang walang kinalaman sa kanaya ang pagpapakasong kanayang ina. Hindi gusto ni Aling Hilda ang ina ni Lani, natatakot siyang malungkot ang kanayang lula dahil hindi makasundo ang kapatid, kaya nang tawahan siya ang kanayang tita Lani. Tumangha siyang paminta pero binati niya ang kanayang ina malimanay ang kanayang busis. Mas masaya ang bihay ni nanay, Nina at Buni simila nang timira sa Mang Densyo sa kanila. Nasa grade 12 na si Lani, tapos matahal na ring imakayat sa lungsod si Helen, miss ni Lani si Helen. Bago imalis si Helen, binahan siya ni Laning 70, sana po, isut ninayo ito pak pumapasok kayo. Rahalo ko po ito sa inayo, sana po makastihan ninayo. Ipinapangha ko pong alahan ko sa bonat makaral ako ng mabiti. Ang batang ito anong rahalo kariyan. Salamat ho. Sa hiro pinakipinan mo po ito, hindi mira itong pulo na ito. Iwak po kayong makalala, laki ko pong gustong ibigay sa inayo ang makakandang bahay. Nalala niya na nakpolam ang dalawang kapatid, ayaw din ni Helen na imalis, pinipakilan ni Lani na imiyak para mapalahay si Helen. Ipinangha ko ni Lani na alahan niya si Bon para kay Helen kaya araw-araw siyang nakpapolam samhamakilang ni Helen para papintahin si Bon sa kanila. Sa tivang namimiss niya ang kanayang ate, niyakap niya si Bon, ikinakwento niya ang tungkol sa kanayang amo. Nasa kalahit na ng grade 12 si Lani nang malaman nilang may malabang sakit ang kanayang lula. Mahirap gamitin ang sakit na ito at mabilis limala kaya hanggang kailan na lang siya mabibihay. Napansin na ni Lani ang hindi mahandang kalagayan kanayang lula, sinabi rin niya ito kay Aling Hilda, pinapayahan niya itong magpa-check-up, pero sinasabi lang nito na sakit lang ito, ayaw nitong magpa-check-up. Ngayon limala na ang kanayang sakit, nagsisisi si Lani, bakit hindi niya ito pinilit na magpa-check-up. Nang iving ospital ang kanayang lula, sinabing doktor na isang linggo na lang itong mabibihay. Nalangkot ang buong pamilya, iniwan din ni Aling Hilda ang kanayang trabaho sa lungsod para makasama ang kanayang ina sa mahalang araw nito. Pasensya na po, kasalanan ko po ito, hindi ko po siya pinapinta sa doktor, kasalanan ko po ang lahat. Lani, hindi mo kasalanan, alam mo naman ang ikaling lula mo, kung payahan ko man siya, hindi rin siya magpapacheck-up, iwak mo nang sisihin ang sarili mo. Nalaman ni Aling Doya ang nangyari kaya pumunta siya kasama sa Mang Densyo para bisitahin ang kanayang ina. Walang sinabing nakalala si Aling Doya para sa kanayang ina pero sinisisi lang si Lani, nakita na ba ninayo? Sabi ko na sa inayo na malas ang batang si Lani sa bahay na ito, hindi kayo naniniwala, ako lang ang naniniwala. Imalis ka na. Hindi po ako patay. Matanda na ako, may sakit na ako, oras na rin para mamatay. Bakit mo sinisisi ang bata? Naalala mo noong pinalayas mo siya, tumira siya sa akin, nakita ko kung hano siya kabait at malaha sa akin. Matanda na ako pero hindi ako bilah. Kung malas siya talat ng sinasabi mo, matahal na sana akong patay, hindi sana ako nabibihay hanggang ngayon. Ang tanda-tanda mo na, nanay ko ng 3 bata, hindi mo pa rin alam kung anong paniniwalaan mo, anong hindi buo ka talaga.
Nataimek si aling doya nang paksabihan siya ang kanayang ina. Hindi rin gusto ni aling Hilda ang kanayang kapatid, kaya pinagtanggol niya si Lani. Ang sama-sama mupo dapat wala na siyang nanay para wala na siyang problema. Nakita ni Mang Densyo na pinapakalitan si aling doya ang kanayang ina at kapatid, kaya nakpalam siya na ilabas ang kanayang asawa para hindi na sila mag-away. Alam niya na mahirap biglan ang hababa kapag nag-away. Nakpalitan sina Lani at aling Hilda sa pag-alaga sa kanilang lola. Nang malaman ni Helen na may sakit ang lola ni Lani, nakpadala siya ang mensahe para alivin si Lani. Anim na araw ang lumipas, palaging nasa tabing kanilang lola sina Lani at aling Hilda. Araw-araw dimarating sina Niene Boni at Mang Kanor para bisitahin siya. Paminsan-minsan lang dimadalaw ang nanay ni Lani. Bago mamatay ang kanayang lola, pinayahan niya ang bawat isa at payapa siyang namatay. Hilda, pakinggan mo ako, hindi ko na mabitan na magkasawa ka pa. Nakasala ako sa iyo, pero mahigit 30 ka na, hiwag ka nang magbukas sa iyong trabaho, himanap ka ng masasandalan. Alam ko na, lola, ipinapangako ko. Subikan pa nanayo pong mahantay, malapit na sa siya, may boyfriend na po ako, hindi ko pa lang siya ipinapakilala sa inayo, hinihintay ko na lang na handa na kaming magpakasal para ipalam sa inayo. Biti naman mapapalahay na ako. Kanor at asawa ni Kanor pagkatapos kong mamatay, ipinapamana ko ang bahay na ito sa inayo. Gusto nanayong gawin nanayo pero hiwag nanayong ipagpibili narinig nanayo. Alam na po namin, hindi po namin ipagpibili ang lipay na ipinasa sa aming kanenino. Daya, hiwag mo nang tatratiyan ng masama si Lani, kawa-awa na siya. Alam ko na mahirap kalimitan ang makapangyayari nun pero wala namang kasalanan ang bata. Kahit na hindi mo siya pinapansin, hindi pa rin siya nagrereklamo sa iyo. Lani, limapit kan harito. Sana magkayos kayong mag-inapagkatapos kung mamatay, kalimitan na ninayo ang makahindi. Makakandang panghayari, timira kayo sa isang bahay, magtilinghan at magmahalan kayo. Ipinapangako ninayo sa akin. Sa kapue ipinapangako kupong papatirain ko si Lani sa amin. Iwag po kayong mag-alala, laki po akong magiging mabait at malaga sa aking nanay, tita at tito. Biti naman. Dapat mahalin ninayo rin si Ate Lani, Niena at Boni. Nakapalibot ang buong pamilya sa kanayang halang hininga. Dimating din sa Mang Tikoy, ang boyfriend ni aling Hilda. Magandang hapon po, lola, pasensya na po sa pagdating ko ng hili. Nay, ito po sa Tikoy, ang boyfriend ko. Mabiti naman ang handa-handang etsira na siyaan ako. Siguro hindi ko na maabitan na handa na kayong magpakasal, sana alahan mo si Hilda, hiwag mo siyang pababayan. Ipinapangako ko po, laki ko po siyang mamahalin at alahan ng mabiti. Nagsalita pa siya ng ilang salita pagkatapos ay namatay. Namatay siya ng payapa, parang nalitas na ang lahat ng kanayang mga problema, kaya malaya siyang pumunta sa kabilang bihay kasama ang kanayang asawa. Imiyak ang buong pamilya, malungkot ang kanilang mga mata, nababalot ng kalungkitan ang bahay. Inayos ng nakatatanda ang libing kanayang lola, imiwirin si Lani sa bahay kasama ang kanayang ina tulad ng sinabing kanayang lola. Sinimilan na ring buksa ni aling doya ang kanayang piso kay Lani, hindi na niya ito sinisakawan. Bimalik na ilit ang tatlong magkakapatid sa dating araw, ang pagkakaiba ay hindi nakalit ang nanay sa kanilang panghanay, nag-alala na siya sa kanaya. Limipas ang ilang panahon, malapit na ring magtapos ng grade 12 si Lani. Plano niya na magtrabaho pagkatapos niyang magtapos at hindi na mag-aral sa kolehiyo. Alam niya na malaki ang halagang pag-aral sa kolehiyo, katatapos lang alisin kanayang nanay ang kanayang halit sa kanaya, hindi niya maaaring hayaan na mag-alala ito at makalit ilit sa kanaya. Nang marinig nina aling Helen at aling Hilda ang desisyon ni Lani, nalungkot sila, alam nila na gustong-gusto ni Lani na mag-aral at masipag siya, pero desidido na si Lani, hindi niya maaaring patuloy na imasa sa kanayang tita. Malapit na siyang mag-18, malapit na siyang maging adulto.
Pachkatapos machtake ni laning hy geskool graduation echam, nachbalam siya sa kanang pamilya na imakayat sa lengsot para magtrabaho. Ipinangha ko ni Helen kay Lani na pachkatapos niyang imakayat sa lengsot titira silang magkasama. Inaasahan na ito ni Lani. Nay, tay, nachtake na po akong graduation echam, plano ko po na imakayat sa lengsot sa susunod na ilang araw para magtrabaho. Maraming trabaho rito pero mas mataas ang sahod sa lengsot, 2 taon pa bago makapag-aral sa kolehiyo si Nina, gusto ko pong mag-ipon ng konting pera para tulungan si nanay sa pagpapalaki sa aking kapatid. Biti at alam mo bilang isang ate, dapat kang magsakripisyo para sa iyong kapatid, hindi tayo pwedeng magpakan sa'yo habang bihay. Pakisipan mo itong mabiti, anak, alam namin na nak-alala ka sa taityon 4, pero kapag nak-aral ka sa kolehiyo, mas marami kang pagpipilian sa hinarap. Ate, nakita ko pong tama si tatay, pakisipan ninayo itong mabiti. Pinag-isipan ko na pong mabiti, tay, hindi lang pag-aral sa kolehiyo ang paraan, iwag po kayong mag-alala para sa akin. Pinayan buong pamilya si Lani maliban sa kanayang nanay pero desidido na si Lani, hindi niya maring mohang pabigat sa kahit sino. Bago imakayat si Lani sa lengsot, noong matitilok na, niyakap siya ni Nina at imiyak, ate nalilingkot ka po ba? Alam ko pong gustong-gusto ninayong mag-aral, ngayon dahil sa akin, kay Buoni at kay nanay, isinisiko ninayo ang iyong pangharapi. Hindi walahin. Sinabi ko na desisyon ko ito. Ako ang panghanay, tangkilan ko na tulungan si nanay sa pagpapalaki sa inayo, dapat pag-aralan ko kayo, hindi ko dapat isipin ang sarili ko. Iwag kang mag-alala para sa akin, kung maumo ako, kailangan mong mag-aral ng mabiti, diyan ako sa saya. Ipinapanha ko kung mag-aral ako ng mabiti para hindi ko kayo bakain. Niyakap ni Lani ang kanang kapatid, hinimas ang likod ni Nina, manawain din ang kanang kapatid, masaya siya. Imakayat si Lani sa lengsot at timira kasama si Helen, bimalik na ilit sa dati ang 2 magkapatid. Malam si Lani, kisang loob niyang hinati ang ipa at bilol sa karainte kasama si Helen at nililinis niya ang bahay. Nakakaya naman sa yayo, masyado akong abala kaya wala akong panahon para linisin ang bahay, kakaiwi mo lang tapos pinapahawa ko sa yayo. Ate naman, magkapatid tayo, normal lang ang magtulungan. Pinatira mo ako sa yayo, hindi ko tuloy alam kung paano ako makakabayad ng itang na loob sa yayo. Sa na, hiwag na nating pag-isapan kailan ko mahanap ng trabaho. Siguro bikas, ate. Plano ko na mahanap ng part-time job sa hobby tapos sa araw pipinta ako sa tita ko para mag-aral manay. Nakmamanoha ang tita kong isang maliit na pakawan ng damit at kailangan niyang tao. Sige, ayos pero iwag kang magpapakapahot ha. Sige po. Alam ko na. Kinabikasan bago imalis si Lani, nakilito siyang amasal para kay Helen. Kahapon napiyat si Helen sa pakawang report, kaya ayaw na niyang gesinghan ito. Nakiwan siyang mensahe, pipinta po ako sa tita ko, inihanda ko na ang amasal, kapag gesing ko na painitin mo na lang. Inihanda niya ang lahat at simakayang trichaikle papinta sa adres na ibinahayang kanayang tita. Tiwang-tiwa si Aling Hilda nang makita niya si Lani, naki ang aking pamangkin, napahot ko ba? Kakaiwi mo lang kahapon, bakit hindi ka na lang nakpahinga? Mahantay ka sana ng ilang araw bago ka pumunta rito sa akin. Nababahot din po ako sa bahay, mas mahanda na magsimula ng mag-aral para marami akong matutinan, hindi po ba? Tama ka sa lahat ng sinasabi mo. Pasok kan rito para iminom kanting tibig pagkatapos sasamahan kita para makita mo ang iyong trabaho. Magkatabang nakikintihan ang mahtiyain ng dumating sa Tito Ramon sa pakawan. Sa Tito Ramon at Tia Elena ay sabay na ikiniya si Liz sa paglilibot at ipinakilala sa kanaya ang trabaho. Sinabi ni Tia Elena na makaraw mina siya bago bahan ng trabaho. Nakpasalamat si Liz sa mahtiyo sa pagtulong sa kanaya pagkatapos ay imiwi. Hiwag kang maya, kung gusto mong magpasalamat sa akin, sabihin mo sa tiyain mo na sakitin na ang aking panlilihaf, araw-araw na akong nakmamakawa pero hindi pa rin pimapayag. Bakit po tiya?
Baket hende pakai op mapayag. Hiwag moon gang kausapin aan tinkolde toe, walang jea. Hayan mo lang siya, mag ingat kapauwi, may pupuntahan pa kasi ako. Sa gepoe tito atia. Pinanood sila ni Les at nativa para sa kanila para silang makabata, napakakita. Imasa siya na makakatagpuren siyang tong titingin sa kanayahayan pachtingin ni Tito Ramon kay Tia Elena. Nachtpahated si Les sa trichaikle pauwi, sa don ay napansin niya ang makakaratilan makakawa na nahanap ng empleyado. Pinainto niya ang trichaikle para makianan ng litrato ang impormasyon bago imiwi. Pachdating ni Les sa bahay, nalaman niyang pimasok na si Alma sa eskwela, nakapach almisal na rin siya at nakapachlinis ng bahay bago pimasok. Pinindot ni Les ang numero ng kanayang tatawagan. Hallo po, magandang araw po, kailangan niyo po bang barista? Nakahanap kaming barista, edad 18 hanggang 25, pasok ka ba? Opo, 18 na po ako. Sige, kapag maliwag ka, pumunta ka rito para pag-isapan natin ang ibang detalye. Tweede po ba ngayong hapon? Sige, magkita tayo mamaya. Natitiwa si Les dahil nagang madali ang kanayang paghanap ng trabaho. Balak niyang maglutong pananghalian para sa kanila ni Alma nang magdate si Alma na hindi ako makakawin ngayong tanghalian. Nalingkot si Les at nawalan ng kanang kimain. Nang hapon, pumunta si Les sa tafel para sa kanayang appointment. Ang manager ay isang napakabatang baba, siguro mas matanda lang sa kanayang ilang taon. Magandang hapon po, kanina po ako nagpasyudile para sa interview ngayong hapon. Sige, maupo ka. Ako po si Les. Nakahanap po ako ng part-time na trabaho sa hobby po. Sakto, kailang kaming tao sa hobby mila 5:00 hanggang 10:00, may boyfriend ka na ba? Wala pa po. Ang handa mo naman pero wala ka pang boyfriend. Nakapagtata ka naman. Salamat po sa papiri. Hindi ko pa po inaisip aan. Nagtanong lang ako, madalas kasi sa hobby nachtedata ang makakasintahan, baka hindi ka makasama sa boyfriend mo kung magtatrabaho ka sa hobby. Hiwag po kayong mag-alala, hindi ko hayang makapekto ang personal kong biyahe sa trabaho, hiwag po kayong mag-alala. Sige, bigas ka na magtrouwd, may iba pa kasi akong gagawin kaya hindi kita matutiruan. Sige po. Paalam po. Tumango ang manager at nagimiti sa kanaya. Nang gabi, imiwi si Alma galing eskwela, nagreklamo, nakipo, pagod na ako. Ang daming kailangang gawin para sa report. Nandito ka na pala. Magpalit ka na ang damit, nakapaglito na ako. Ang saya pagdating ko may pagkain na agad. Dati kapag ako lang mag-isa, madalas akong limaban sa pagkain o kaya kimakain sa labas. Hindi pwede hiwag na natin pag-isapan ang nakaraan. Ngayon nandito na ako na ang maglilito araw-araw para sa iyo. Dial, kung ganon hindi na kita kailangang begin para sa karainte at tibag. Maglilito ako para sa iyo tapos sasabihin mo aan. Nakasando na tayo tungkol sa pera sa simula pa lang, hiwag kang mag-alala sa akin. Nakahanap na akong trabaho, sa imakapipinta ako sa tien, tapos sa hobby magtatrabaho ako sa tafel malapit ito, bigas ang trawd ko. Bof. Isang araw pa lang tayo dito, hiwag mo masyadong pilitin ang sarili mo. Nababahotin ako sa bahay, gusto kong makahanap ng trabaho agad. Sa imaha, pumunta si Les sa tia niyang si Elena at sa hapon ay nagtrouwd sa kafe. Tiniruan siya ang manager na sigang, hangating isang lalaking empleyado na 7 pagkatapos magpaliwanag nigang, imalis na siya para gawin ang kanayang trabaho. Kailangan lang magtrabaho si Les ng 4 na araw sa isang linggo dahil may backup na empleyado. Tiniruan ni Ben si Les ng mabasis na iniman. Ilang taon ka na, Les? 18 po. Sakto, mas matanda ako sa iyong 2 taon. Sana matilinghan mo ako. Kung may hindi ka alam, magtanong ka lang sa akin, hiwag kang maya. Matagal-tagal na rin si Les sa Maynila, nasanay na siya sa kanayang araw-araw na gawain. Sa simula ay nahirapan siya sa bilis ng biyahe dito, nagtatrabaho siya sa paggawa ng 6 na araw sa isang linggo at sa 5 araw.
Nachlalan siang oras para magpahinga at mag-arong Engles. Kahit hindi siya nag-aral sa kolehiyo, madalas siyang nanonood ng tiba para mag-aral, paminsan-minsan ay tumatawag siya sa kanyang ina at makakapatid ipang kimustahan sila. Hindi ganong kalaki ang kanyang inang sweldo kaya ipinagsama niya ito sa susunod na buwan bago ipadala. Nakapasa si Liz sa kanyang tryout sa dalawang trabaho at timos din ang kanyang sahod. Ang kanyang sweldo sa pakawan ay 16,000 at sa kafe ay 4,000. Balak niyang makpadalang 10,000 sa kanyang pamilya kakamitin ang natitira para sa kanyang gastusin sa bihay at makipon 2,000. Hindi natiwa si Aling Dalisay sa ipinadalang pera ni Liz, paano ka kimikita diyan sa sidat, 10,000 lang ang ipinapadala mo sa akin. May itinataho ka ba para sa sarili mo? Wala po ako nenay, ilang biwan po lang po ako doon, hindi po kalakihan ang sweldo ko, tis lang po kayo. Sisibukan ko po mahanap ng ibang paraan para kimita. Hindi na nagsalita si Aling Dalisay, alam niyang hindi madali sa sidat at dahil malamang ang kanyang pakikitungo sa kanyang noon, natatakot siyang maktanim siyang halit at hindi na siya bagang pansin. Biti na lang at hindi siya naktatanim ng samang loob. Nang magkolehiyo si Ferna, naktapos naman si Alma. May plano si Alma sa bihay at may boyfriend na rin siya. Sila ay magkasintahan simula pa noong ikalawang taon, at nakpanhako na magpapakasal pagkatapos magtapos. Hindi na nakitira si Alma kasama si Liz, kaya pwede nang tumira si Ferna kasama si Liz para maging madali ang pag-aral niya. Alam ni Ferna na nahihirapan ang kanyang ate sa kanyang ina, kaya nahanap din siyang part-time na trabaho at sinibukang kimiyang scholarship para makatulong sa kanyang ate. Nahihirapan na ang kanyang ate dahil sa kanyang ina, hindi siya pwedeng imipon na lang at mag-enjoy sa hirap ng kanyang ate. Pinakalan ni Liz si Ferna dahil natatakot siyang mapahot siya pero hindi siya pimayag. Natipat ang sinabi ni Ferna dahil sa kanyang sipag, nakakuha siyang scholarship at nabawasan ang kalahati ang kanyang matrikula. Tiwang-tiwa si Liz dahil mayroon siyang kapatid na kanuan. Inalahan ni Liz si Ferna, hindi na niya kailangang magpadalang pera sa kanyang ina dahil naktatrabaho pa rin siya at inalahan si Yomar. Dahil sa kanyang sipag sa trabaho at sa kanyang pagkamit ng oras ng mayos, nakawa niya ang kanyang trabaho kay Tia Elena at dahil mahaling din siya sa Engles, nakakuha siyang internasyonal na sertipiko. Mayroon na siyang sertipiko sa Engles pero lahat ng rewriting center ay mahanap ng estudyante o nakatapos ng kolehiyo. Nakbitaw siya sa tsafe para mag-enroll sa isang paralan para sa naktatrabaho bikas ito sa hobby. Ito ang perpektong pagkakataon para magtrabaho at mag-aral. Hanggang magtatrabaho ako hanggang sa katapisan ng biwan, pwede po ba akong magbitaw? May iba po akong gagawin. Bakit? May boyfriend ka na ba? Wala po, hindi po ayon, may iba po akong gagawin sa hobby kaya hindi na ako makakapagtrabaho. Sayang naman, matagal ka na rin nagtatrabaho dito, malungkot na wala ka na. Sayang din po pero kung may oras ako, bibisita ako sa cafe, hiwag po kayong mag-alala. Pagkatapos, pumunta si Liz sa paralan para mag-apply sa naktatrabaho. Pagkatapos ng isang biwan, nakakuha siya ng positibong resulta at nag-aral mabuti para makatapos agad at para makapagtiro sa sentro. Dahil sa pagsisikap niya, nakatapos siya ng pag-aral at nakakuha ng diploma. Pagkatapos, nag-apply siya sa sentro para magtiro, limaki rin ang kanyang kita. Nang magtapos si Ferna, pumunta ang buong pamilya para bimati. Sa pagkiyang litrato, ipinatong ni Ferna ang kanyang graduation cap sa ilo ni Liz, ate ko. Kung hindi dahil sa pag-aral ko, nakakuha ka rin sana ng diploma at mataas na marka kaya ko. Ana, kinan mo kaming litratong ate ko. Sige, magtabi kayo. Sa litratong kiniha ni Ana, magkayakap ang magkapatid at nakangiti. Sa malayo, may lalaking nakatingin kay Ferna. Nakita siya ni Ferna at pinakilala, sabihin boyfriend ko. Pasensya na kayo kang tinaho ko, ngayon ko lang sinabi. Magandang araw po sa inayo at sa inayong pamilya.
Madalas akong kinakwentihan ni Verna tungkol sa kanang pamilya. Naki. Hanggang ngayon tinaho mo sa amin makasama kayo pero hindi ko alam. Ikaw sa gusto kong sigurado mina bago ako magsalita, hindi ko naman inakala na magiging kami hanggang sa pagtatapos. Ibig sabihin magpapakasal na kayo pagkatapos magtapos, tulad ni Ate Alma. Hindi naman gusto ko. Minang maging maayos ang karir ko. 22 pa lang naman kami. Bakit magpakasal kahit sinden mo na lang ang gusto niya? Timingin sabihin kay Verna at nagsalita. Pagkatapos ng seremonian pagkatapos kimain ang buong pamilya sa isang restaurant. Nakbago na rin si Aling Dalisay, kinalimitan ang sakit na dilot ni Liz at tinrato siyang mabiti. Natiwa si Liz dahil sa wakas ay hindi na siya halit sa kanaya at nakatanggap din siyang pagmamahal mula sa kanayang ina na hindi niya naranasan sa loob ng 24 taon. Si Alma ay nagtatrabaho na kasama ang kanayang asawa sa Maynila nakarehistro na sila bilang kasal, ngunit hindi pa sila ikinakasal dahil sa iba't ibang trabaho, 2 taon matapos silang makasal. Nagtaka si Liz, bakit ngayon lang kayo ikinasal? Wala naman pagkatapos naming magtapos nakarehistro kami at magkasama na kaming nakatira. Para sa akin, ang kasal ay isang formalidad lamang, ang malaga ay masaya ang bihay may asawa. Ayaw ko rin sa mga seremonya, pero gustong asawa ko gusto niya akong bahan isang maliwalating kasal, gusto niya akong makitang nakasuot ng damit pang kasal. Sa sandaling yun, naramdaman kong pinili ko ang tamang tao. Inaangkan ko kayo, matagal na kayong magkasintahan pero parang kayo pa rin nuwang nagsisimula pa lang kayo. Kailangan ko na rin mahanap ng boyfriend, hiwag mong masyadong alalahanin ang ibang tao at kalimitan ang sarili mo. Hindi na bimabata ang isang baba. Alam ko po ate, pinagsasabihan na rin ako ni Verna. Nakwentihan sila at ibinahagi ang kapahirap nila sa mga panahong hindi sila makita, nanatili ang kanilang relasyon na tulad noon, hindi ito kumikipas kahit na hindi na sila nakatira ng magkasama. Ikinasal agad si Alma dumalo ang kaibigan nila. Pinili ni Alma si Liz bilang abay, ipang ipakilala ang ilan sa kanayang kaibigan. Alam ni Liz na gusto siyang talanghan ni Alma, ngunit naniniwala siya sa kapalaran na nasa isang lugar ang kanayang magiging kasintahan at hindi siya kasama sa kasal ni Alma. Si Verna at Liz ay may maayos na trabaho kaya sinabi nila kay Aling Dalisay at Mang Lando na magretiro na ipadadalan magkakapatid ang perang kailangan nila para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at sa pag-aral ni Yumar. Tiwang-tiwa si Aling Dalisay sa kanayang narinig, naramdaman niyang sa wakas ay kinawan siya ang langit, nahirapan siya sa pagpapalaking kanayang 2 anak kaya sa wakas ay nakatulong na rin sila. Pagkalipas ng 1 taon, ikinasal sina Verna at Ben, samantalang single pa rin si Liz. Nag-alala pa rin si Verna sa kanayang ate, matagal nang walang lalaki sa tabi ni Liz, at mas nauna pa siyang ikasal sa kanayang ate. Itagal ko na lang ang kasal, maghihintay na lang ako na magpakasal ka. Hiwag kang magsalitang kanayan, maririnig ka ni Ben ikakasal ka na, pimili ka na lang bahay malapit kay nanay para hindi na mag-alala si ate sa kanaya. Mag-alala ka na lang sa sarili mo, 25 ka na, hindi ka dapat nagmamadaling magpakasal pero hiwag ka na ring maging mag-isa, kailangan mong maglaan oras para sa pag-ibig. Ang pag-ibig ay maganda. Sige na, Naki Verna, ang kilit niyo na ni Ate Alma. Pagkatapos ng kasal ni Verna, bumalik si Liz sa kanayang trabaho at sinimilan niya ring isipin ang sinabi ni Alma at Verna. 25 taong lang na siya at dapat niyang subukan ang pag-ibig, pero ano ang dapat niyang gawin? Siya ay nasa pagkawan buong araw at kapag hindi siya nakatutiro sa hobby, siya ay nakpapahinga sa bahay, hindi niya alam kung saan siya hanap ng kasintahan. Inisip niya ito at hinayaan niya ang lahat na sundan ang kanilang natural na takbo. Isang araw pagkatapos ng kanayang trabaho, dumaan si Liz sa isang flower shop para bimiling isang bauhit, nakataong nakita niya ang isang motorsiklo na bimangha sa isang baba na tumatawid sa daan. Ang baba ay kasing edad ng kanayang ina. Himinto siya para talanghan ang baba, Nay, okay lang po ba kayo?
Anu ba ang ginagawaniu, hindi pa tapos ang traffic light at nakatawid na kayo. Pasan saya na masa edukasi akong nagmamadali, may 5 segundo pa para makatawid, hindi ako nakapagpreno. Okay lang ako, hindi naman ako nasaktan. Hiwag na kayong mag-away, kung nagmamadali ka, imalis ka na magpapahinga na lang ako. Imalis ka na sinabi na niya hindi na kita kakasihan, tutulungan ko na lang siya. Maraming salamat, kinin mo ang numero ng telepono ko kung kailangan niyang pumunta sa ospital, babayaran ko ang lahat ng gastusin. Hindi na kailangan, imalis ka na. Nagpaalam ang driver maraming beses bago imalis. Inalalayan nilis ang baba sa kalapit na bench, napansin niya ang khas-khas sa benting baba, bahaya siyang simimangot, okay lang daw siya, may khas-khas na po ang kanayang benti. Dalhin ko po kayo sa ospital. Hiwag ka nang makabala, okay lang ako. Hindi pwede kikyo akong sasakyan para dalhin po kayo sa ospital. Habang imalis-alis, tinitingnan siya ang baba, napakahanda at mabait na bata, hindi ko alam kung mayroon na siyang kasintahan, kung wala, ipapakilala ko siya kay Kang. Pagdating nila sa ospital, inilapit niya ito. Nagpasaya sa les na itanong at tumulong sa pagtawag ng isang kamag-anak. Nay, tatawag ko na, hindi ko kasi kayo pwedeng iwanan. Okay lang anak, malapit lang naman kami hindi pwede hayaan niyo na ako po. Nakipag-ugnayan sa les sa kamag-anak at nakisap. Narhanapan ko ang mga kamag-anak na tatawagan. Pagkaraan 15 minuto nakarating sa Kang sa ospital, tinitingnan ang kanayang anak na baba. Way anak, diba at ayaw mo ang animang nangyayari. Ako po sa les na kamag-anak. Salamat sa pagdala sa lola ko. Salamat na tutulungan. Sa les ay tiningnan at tiwang-tiwa sa Kang. Si Kang ay isang arkitekto. Sa paglalakbay mula sa trabaho, nakatong dumaan si Kang sa isang supermarket para bumili ng gamit sa bahay. Pagkatapos ay nakita niya ang kamag-anak na kinikiha ang popol na nasa mataas na estante, marahil ito ang kanilang kasal. Salamat. Nakatinghanan, napagtanto niya. Binati siya at naklakat. Hindi mo ba ako malala? Paano natin kilalanin sa sarili? Isang linggo na ang nakalipas, dinala mo ba ang aking tiyan Esther sa ospital para gamitin ang sugat niya? Nalala ko na. Ikaw ang apo ni tiyan Esther. Sa wakas napansin mo rin ako, talagang may tatana tayo, ano? Ibigay mo sa akin ang iyong contact informasyon. Gusto kong anayahan ko sa isang salo-salo para pasalamatan ko. Hindi na kailangan ang pagtulong sa iba ay dapat gawin. Kiniha mo kanina ang pocketing tisi para sa akin, kaya kaits na tayo. Sabi niya at naklakat palayo. Natilala si Richo, hanito ba siya kalinaw? O kaya maka ba siyang hindi approachable kaya natatakot siya at limalayo? Sinenda ni Rico siya hanghang sa labas ng supermarket, sinibikan niyang makipag-isap sa kanaya, sa totoo lang, wala akong masamang intensyon. Gusto ko lang anayahan ko sa bahay para kiman kasama ang tiyan Esther ko bilang pasasalamat sa iyo. Palagi kaniyang nababanggit. Ano ang sinabi niya? Sige, abala ako sa pagtitiro bikas ng hobby, pwede ba sa susunod na hobby? Pipenta ako sa bahay mo, iskan mo ang aking Facebook kode para may padala mo sa akin ang address para may paalam ko sa aking tiyan Esther. Salamat sa pagbayag. Walang animan, sige, alis na ako. Tinilanghan siya ni Rico sa paglabas ng kanayang sasakyan. Tumango siya bilang pasasalamat at imalis. Ang hindi sinasadang pakikita nila ila dito ay may titirang bang tatana. Kinabukasan, sinadayan niyang dumaan sa supermarket na ito para makita siya. Wala siya dito ngayon. Paano niya nakalimitang abala siya ngayon? Sa makalawa, pimayak din siyang kimain sa bahay niya. Medayo nakilat si Lena. Dahil napakalaking bahay ni Rico at may malibang na hardin. Ngunit dalawa lamang silang kanayang tiyan Esther sa bahay kaya medayo malangkot. Lena, andito ka na pala.
Sabing apuku kailanghan kanyang hanapin para makapagpasalamat ako sa yayo peruin ngayon lang niya nakawang anayaan ko. Magandang araw po sa inyo Tia Esther. Iwag niyo po siyang sisihin, hindi rin ako nach iwan contact informasyon kaya matahol din siyang nahanap. Nahanap kita para sa akin, sabi ni Tia Esther kay Rishu. Naisip ni Lena sa sarili, pinahirapan kita. Hindi ko akalain na magiging ganito siya ka-entusiastis. Belong ni Lena kay Richu. Nang makita ni Tia Esther ang eksenang ito, napatawa siya. Kailangan niyang ipagkasundo ang dalawang batang ito. Sa pananalitan makakabaton ngayon, si Tia Esther ang kapitan barkong magkasintahan na ito. Lena, may boyfriend ka na ba? Wala pa po. Bakit? Ang handa-handa mo bakit wala kang boyfriend? Nachpanghap na nachtataka si Tia Esther pero sa loob-loob niya ay masayang-masaya siya. Hindi ko rin alam. Siguro masyado akong abala sa trabaho kaya wala akong masyadong panahon para makihalubilo sa maraming tao. Hindi maganda yan. Kailangan mahabata na magdate para ma-enjoy ang bihay. Ano sa tingin mo sa apo ko? Anong ibig sabihin ni Tia Esther sa pagtatanong tungkol sa kanyang apo? Gwapo siya. Gusto mo ba siya? Napaya si Lena. Timinghan siya kay Tia Esther at kay Rishu bigla siyang kinabahan ng taninghan siyang ganito. Tia Esther, iwag mo siyang tiksihin, namimila na ang kanyang hatangha. Tutua ang sinasabi ko, total pareho naman kayong single, bakit hindi niyo bahan ang isa't isang pagkakataon na makilala ang isa't isa? Malay niyo magkasundo kayo. Magsimula mina kayo bilang magkaibigan. Walang nakpipilit sa inyo na magmahalan at magpakasal kahit kaya iwag kayong matakot. Sa kapuo pag-isipan ko po yan. Kimay na po kayo, malamang na ang pagkain. Kimia sa Lenang isang basong matamis na iniman para maiwasan ang nervyos. Timinghan si Riku sa kanaya at lihim na napanghiti. Madaling maya ang may manipis na balat. Napakakita niya. Bineksan ko na ang don para sa yayo bakit hindi mo samantalahan ang pagkakataon. Paano siya lalapit kay Lena? Magkaiba sila ni Ana, paano niya siya? Makakristiyan. Pagkatapos kimain kisang tumayo si Lena para maglakbit. Nang makita ito ni Tia Esther, pinakalan niya siya, hayan mo si Riku ang gumawa niyan. Kailan pa ba pinaglilakbit ang makabisita? Ayos lang po. Sa bahay, madalas ko pa rin ginagawa ang makabahay na ito. Nakakain na ako, hindi naman maganda kang ipo na lang ako. Walang masama doon. Hayan mo siya, si Richu na ang maglilakbit mamaya. Halika rito at makipag-isap ko sa akin. Timinghan si Lena kay Richu nakpapaiwatak sa kanaya na siya ang maglilakbit para sa kanaya. Timanga si Richu nakipag-isap si Lena kay Tia Esther. Nang makita ni Richu na nakisap ng masaya sina Lena at Tia Esther nakaramdam din siyang saya. Nang malapit na mag-alas 8, nakpalam na siya para imiwi, nahinit na si Ron halong ang kanayang sasakyan. Kailangan niyang magpatilong kay Richu. Sa buong biyahe, wala siyang sinabi, timinghan lang siya sa labas ng bintana at pinanuot ang tanawan. Lihim siyang sinilay pa ni Richu ilang beses, balak niyang may sabihin sa kanayang hinit hindi siya naklakas loob na magsalita. Nang makarating sila sa pasikan kanayang eskinita, bumaba mina si Riku sa sasakyan at binuksan ang pinto para sa kanaya. Manhat pa rin siyang inalalaan ang bubong sasakyan para hindi siya mantok. Salamat sa paghatid sa akin, nakabala po ako sa yayo. Iwag kang mag-alala, ikinakahalak ko na kimain ko sa bahay ko. Dadalhin ko ang sasakyan mo para ipa-espikas. Salamat, papasok na ako sa bahay, mag-ingat ko sa pag-iwi. Imalis din si Rishu. Alam niyang ipakana taktika ni Tia Esther ang nasirang halong. Pero kanina nuwang nakbenta si Lena sa banayo, palahang nakpapahala-hala si Tia Esther sa sasakyan ni Lena, siya ba ang simirang halong kanayang sasakyan. Hindi mo nga ako maluluko.
Bakit ang talino musamha bahay no itu pero ang hina musa panlilihaf. Nakita mo rin naman siya, napakalamig niya. Napakahirap kung makiwa ang kanayang contact informasyon at anayaan siya dito. Nagmiso sa tiyan Esther at timalikot para matilog. Kiniani rito ang kanayang telepono para makpadalan mensahe pasasalamat sa kanaya at patin siyang makhandang habi. Makalipas ang isang oras, sumagot siya, nahinit wala siyang sinabi, nakpadala lamang siyang isang sticker pasasalamat sa kanaya. Medyo nadismaya siya, nahinit determinado pa rin siyang lipahan ang kanayang peso. Kinabukasan hapon, dumating siya para kinan ang kanayang sasakan. Akala niya hindi na niya kailangan ang kanayang sasakan. Nahisap sila at nagsimilang iminlat ang kanilang pagkakaibigan. Hindi na niya kailangang mahalang sa kanaya. Paminsan-minsan, inanayahan ni Tiyan Esther siya sa bahay para makipag-isap, may pagkakataon silang makita ni Richo. Sa paglipasang panahon, hindi na siya ganong mahalang tulad ng dati, minsan kasama niya si Richo, minsan kasama niya si Tiyan Esther sa kusina para maglito. Ang tatlo ay naging mas malapit. Maraming beses na gusto ni Richo na makipagdata ng makisa kasama si Lena, tinanggihan siya nito ng ilang beses, nahinit hindi siya sumiko. Hanggang sa isang araw, nakita niyang time siya sa kanaya kaya pimayak siya. Makalipas ang kalahating taon, pimayak din si Lena na maging girlfriend ni Richo. Magkasama silang nakaranas masaya at nakmamalang relasyon. Nang malaman ni Tiyan Esther na matagumpay na nilipag ang kanayang apo ang puso ni Lena, tiwang-tiwa siya. Salamat sa pagpayag na maging girlfriend ni Richo. 3 taon na siyang nakipaghiwalay sa kanayang dating girlfriend. Akala ko mananatili na lang siyang hanuan sa wakas dumating ko rin. Talagang kailangan mong mahintay sa tamang panahon. Napakabiting apo ko. Maukupo siya. Kung mabiti siya, makasundo kayo, may plano na ba kayo para sa pangmatagalan? 30 na si Richo, matagumpay na rin ang kanayang karera, kailangan na niyang magpakasal. Opo, medyo nagmamadali po yan, kalahating taon pa lang po kami, medyo maha pa po para pag-isapan ang kasal. Tama ka rin, hindi rin kita mapipilit. Ang pinakamahalaga ay nagmamahalan kayong dalawa, ang kasal upapalis ay formalidad lamang. Opo, yun din po ang inaisip ko. Tiyan Esther, pwede po bang magtanong? Hindi ko po kayang tanungin si Richo, dahil natatakot po akong masaktan siya. Magtanong ka lang, ako ang tiyan niya, nasan ang kamahalang niya? Nakakalungkot. Namatay ang kamahalang ni Richo sa isang aksidente noong 10 taong lang po lamang siya. Napakawa niya noon kaya dinala ko siya at inalahan ko siya. Mayroon akong isang anak na baba, nahinit kasalukihang nag-aral sa ibang bansa, maaaring namatay ang asawa ko. Napakabait at masinira ni Richo. Nang maging matatak ang kanayang trabaho, binili niya ang bahay na ito at dinala ako dito. Kawawa naman siya. Alam buong pamilya na nagmamahalan sina Lena at Richo. Nang dala ni Lena si Richo sa kanilang tahanan para ipakilala at ipakilala ni Richo ang kanayang sarili bilang isang arkitekto mula sa isang self-established kumpanya, tiwang-tiwa si Aling Hilda. Akala niya nakilala noon kanayang anak na baba na si Lena ang isang mayaman, kaya bawat biwan ay nakpapadala siyang pera tulad ng dati, nahinit palagi siyang nagrereklamo, bakit ganito lang ang ipinadala mo sa iyong kamahalang ngayong biwan? Opo, paro lang naman po ang ipinapadala ko, mama. Ngayong nakilala mo si Richo na napakayaman, hindi ko ba niya binibigyan kahit ano? Mama, pera po yun Richo, paano ko po basta-basta pakikialaman iyon? Girlfriend po lang po ako niya, hindi naman po asawa kaya hiwag niyo po akong pakialaman ng ganito. Dahil po sa pagmamahal kaya ako nagpunta sa Richo, hindi po dahil sa pera. Ang arte. Kung mayroon kang mayaman na boyfriend, kailangan mo ring isipin ang iyong kamahalang at kapatid. Kung hindi mo kakastisan ang kanayang pera, kakastisan niya rin iyon sa iba. Para sa kanaya, maliit na halaga lang ang ilang libong piso.
Hende ko alam, keng hende ko mag papadola nu dagdag som gasse sinot na araf, hiwag mo na akong tawaging mama. Hende pa nakakasagot si Lena nang marinig niya ang nahyang halong tinoh. Bemintong hininga siya, paano niya makikio ang pera ni Richo. Hende sinasadang narinig ninang ang isapan sa telepono ni Aling Hilda. Ngayon ang araw na nakpapadola si Lena at nang pera para sa pang-araw-araw na gastusin, mama, hinihinghan mo na naman si ating dagdag mama. Ano bang klaseng pag-isip ang ginagawa mo sa mama? Anak ko ba naman? Hende ba tutua? Hindi naman mayaman si ate para hinghan mo ang dagdag. Kailan pa ba pinayan siniman ang kanayang anak na himinging pera sa kanayang boyfriend para ipadola sa kanila? Ikaw? Ito ang pera na pinapadola ko sa mama bivan-bivan, kung malalaman kong hinghan mo si ating dagdag, hindi na ako magpapadola ng pera sa mama. Alis na ako. Biti na lang at hindi mo ginigilusinang mataray na yan noon pa man. Sabi ni Pike habang naklalarong video games. Ako na naman ang sinisisi mo. Hindi makapagsalita si Aling Hilda sa galit. Alam niyang matatak ang pagkataon ni nang noon pa man, kung ano ang sinabi niya ay gagawin niya, pansamantala niyang isasantabi ang tungkol sa paghingi kay Lena ng dagdag na pera. Alam ni nang na madaling mawa ang kanayang ate kaya pinagsabihan niya ito na hiwag magpadala ng dagdag sa kanilang ina. Halo ate Lena, tumatawag ba kamakailan sa mama para sabihang magpadala kang dagdag na pera? Tama ka, sinabing ni mama. Hindi ka dapat magpadala ng dagdag sa mama, tandaan mo ang sinabi ko. Hindi mo ba alam ang ikali ni mama kung magkaroon siya ng maraming pera, gagastusin niya iyon nang hindi naktitipid. Ang perang pinahirapan nating makiwa ay hindi popol, saka sapat na ang ipinapadala nating dalawa bivan-bivan, hiwag kang mag-alala na magkikilang sa mama. Sige, alam ko na. Saninot ni Lena ang kanayang kapatid na baba kaya binaliwala niya ang habantang kanayang ina. Isang araw pumunta si Nanang at lumsasidad ni Lena para pag-isapan ang tungkol sa negosyo. Nakpalipas silang isang hobby sa hotel bago imiwi. Nang habang yun nakipagkita si Nang kay Kang para makipag-isap ng pribado. Alam na Kang na kapatid na baba siya ni Lena kaya hindi siya tumanggi. Hallo Kang, ginigilo ba kita sa biglang pagpapatawag ko sa iyo? Ayos lang, hindi naman ako abala. Hindi na ako magpapalagay pa napakahirap ng bihay ni Lena mila noong bata pa siya. Hindi kami ginatratung gemagelang ko ng katilat kay Pet. Palagi siyang nag-alala para sa kanayang mahal sa bihay, hindi niya nararamdaman na mas mababa siya sa akin. Maraming beses na nawa ako sa kanaya, napakarami na niyang dinanas na sakit. Ayokong making ganito rin ang natitirang bahaging kanayang bihay. Kung mahal mo siya ng tutue, hiwag mo siyang iwan. Alam kong kalahating taon pa lang kayong makakilala pero hindi na rin kayo bata. Kung pinaplano niyo na ang inang kinabukasan, dapat na kayong magpakasal. Salamat sa pagpabahagi sa akin, kiwento ni Lena. Hindi mo na kailangang sabihin, mahal ko siya ng buong puso. Noon pa man ay nag-alala ako na hindi makakasundo ang aking magiging asawa sa aking tiyain, ngunit iba si Lena. Masaya siya kasama ang tiyain, mahirap akong makanap ng ibang bobo na katilat niya. Kanyan ang sinasabi mo, mapapanatag na ako. Iwag mong sabihin kay ate na pinintahan kita. Nasabi ko na ang kailangan kong sabihin, alis na ako. Pagkasabi noon dinang, imalis na rin siya. Mila sa kapatid na baba ni Lena, nalaman ni Kang kung hanukalangkot ang nakaroon kanayang girlfriend. Nakpasaya siyang hiwag nang maghintay pa, papakasalan niya ito para alahan at pahalingan ang kasikat sa kanayang nakaroon. Nang habang yun, naklakat-lakat silang dalawa sa parke malapit sa kanayang bahay. Bigla siyang lumiut sa harap niya at sinabi, alam kong sandali pa lang tayong naging magkasintahan, makapasiguro para gawin ko ito, pero gusto ko talagang pakasalan ko. Gusto kong alahan ko para hindi ka na makisa sa malaking sidat na ito. Papakasalan mo. Ba ako? Naliliya si Lena at tumango sa kanaya.
Makalipas ang ilang biwan, nahanap ang kanilang kasal sa ilalim pagpapalang magkabilang pamilya. Tiwang-tiwa sa tiyan Esther dal nagtagumpay ang kanyang panliligaw. Tiwang-tiwa naman si Aling Hilda dal nakapag-asawang mayman ang kanyang anak, hindi na niya kailangang mag-alala ng sobra tungkol sa kanyang bihay pamilya sa hinaharap. Di malurin siya sa kasal ni Lena at masaya para sa kanyang kapatid na baba. Sa wakas nakapakasal ka na rin. Mas panatag na ako dal may mag-alaga na sa iyo. Kang, alahan mong mabiti ang kapatid ko. Ate ko masaya ako na nakahanap kang mabiting asawa na katilat na kang. Nangha ko siya sa kanyang kapatid na baba, dapat kayong mohang masaya. Masaya ako para sa iyo dal nakahanap kang mabiting asawa. Dapat kayong magmalasakit at magbigayan sa isa't isa, naintindihan niyo ba? Opo, salamat po tiyan. Salamat po helat nang. Mila nang timira si Lena kasama ang pamilya ni Kang, nagkaroon mas maraming tawanan sa bihayang tatlo. Si Kang ay nakikipagkita sa kanyang kakaibahan paminsan-minsan pagkatapos ng trabaho, ginigol niya ang buong oras na nakakan kasama ang kanyang tiyan at asawa. Nagbitid din si Lena sa kanyang trabaho kay Alingheng at sa sentro, nag-aral siya ang kanting disenyo, nagpikas siya ang isang tindahan pananay sa bahay. Siniportahan ito ni Tiyan Esther. Ibinibigay ni Kang ang lahat ng perang kinikita niya sa kanyang asawa. Naktitira lang siyang kanti para sa kanyang gastusin. Bakit mo ako binibigyan ganitong karaming pera? Asawa kita, kaya natiro lang na ibigay ko ang aking pera sa iyo para pamahalaan mo, pero kung sobra, itago mo na lang, kung may gusto akong gastusin ko, itago mo na lang ang lahat ng natitira para sa akin. Sige po. Halit pa rin si Aling Hilda sa kasal ni Lena at ang halagang pera na ipinapadala niya biwan-biwan ay pareho pa rin, tinawagan niya siya at sinagawan, hanan pa rin ang ipinapadala mun ngayong biwan. Mayaman si Kang, hindi ka ba niya binibigyan pera para itago mo? Opo, binibigyan niya po ako. Kung ngayon magpadala kang dagdag bibili akong motor para kay Pek para makapag-aral siya, kawawa naman siya na nagbibisikleta. Iwag ka nang sumagot, tandaan mong magpadala ng pera. Nagisip sandali si Lena, total binibigyan naman siya ang pera ni Kang, hindi naman siya ganong gumagastos, kaya ayos lang na magpadala siya ang kanti sa kanyang ina. Pero hindi niya alam na ang pagpapadala ng dagdag na pera na ito ay magbabayad sa Pek. Dahil sa pera na ipinadalang kanyang ate, nagkaroon din sa Pek maharbong motor na gusto niya, palagi siyang nakikipagkarera sa kanyang kakaibahan, minsan pa nga ay imakait siya sa siyudad kahit na wala ni isa sa kanila ang may lisensya. Dahil sa ikalinihang magmaneho ng zigzags at gusto pa niyang makipagkarera, naaksidente sa Pek. Bimaksak sa Pek sa kalsada, dumidiho ang kanyang ilo, limipat ang kanyang sasakyan, bitinaw lang at nakapan siya. Nakilat sina Genuing siya, Aling Hilda, Nang at Lena nang matanggap nila ang masamang balita. Nang makarating ang buong pamilya sa ospital, nasa emergency room sa Pek, sinisikap ng mga doktor na gamitin siya. Nakita mo na ba ang resulta? Sinabi ko na sa iyo iwag mong sundan ang kanyang gusto, ayaw mong makinig, ngayon ano na, nakaya pa siya doon, hindi natin alam kung mabibihay pa siya. At ikaw pa, sinabi ko na sa iyo na hiwag ka nang magpadala ng dagdag, hindi ka nakikinig sa akin. Hindi mo ba alam kung anong klaseng tao si mama? Kalma lang, kapatid, hiwag kang makalit, makakapekto iyan sa ating anak. Sabi ni Lim. Nakilat ang buong pamilya sa balita na sinang, pero walang siniman ang nasa mood para batin siya. Alam ng lahat sa pamilya kung ano kalaba ang aksidente ni Pek. Nakatilala si Aling Hilda nang marinig ang paninising kanyang anak na baba. Ilang beses nang binabalan siya ni Nang na dapat niyang kontrolin sa Pek, pero hindi siya nakinig, inisip pa niya na nanghihialam at mataray siya. Pati na rin ang pakya kay Lena ng pera sa kanyang asawa para ibigay sa kanya, ngayon naman ang kanyang isang anak ay hindi natitiyak kung mabibihay pa, ito ba ang karma ng Diyos sa kanya? Diyos ko, nakikisap po ako sa inayo.
Alam kuno ang aking pagkakamali, kawa niyo po ako, hiwag niyo pong kinan ang aking anak, nakikisap po ako sa inayo. Tahimik na imiyak si Aling Hilda, palaging nakatingin sa ilawang emergensy room. Labas na nagsisi si Lena Dahl hindi siya nakinakainin. Kasalanan din niya ang nangyari sa kanang nakababatang kapatid na lalaki. Makalipas ang ilang oras, namatay rin ang ilawang emergensy room. Nalakpasan kanang kapatid na lalaki ang kanang krisis, malibo ang kanang pinsala sa ilo kaya kailangan niya ang mahabang panahon para humaling. Kinabukasan ng imaha, bibisitahin buong pamilya sa pet. Pagkarinig nilam nakpalam siya sa kanang mukha. Makilang na yadet sinang para makpahinga, limapit naman si Lena sa kanang ina. Pasensya na po mama, sinaktan ko po sa pet, kung hindi po ako Hindi mo kasalanan ko, ako ang nakasakit kay pet. Anak, pasensya na sa inayo, dahil noon pa man ay nakpabor ako, pinahirapan ko kayo, alam kong nakamali ako, patawarin niyo po ako. Mama, hindi ko po kayo sinisi noon pa man, maukuparan kayo, kahit hindi niyo ako mahal, pero sa wakas nahintay ko rin ang araw na ito. Masaya po ako na nakising na sa pet, alahan po natin siya ng makasama, mama. Pagkatapos ng lahat, natanturin inaking paano ang kanang pagmamahal ay naktilot ng napakalaking epekto. Hindi pa niya natipat ang animang gustong kanang dalawang anak na baba, nginit kung ano ang gustong kanang bunso, ahat niyang ibinibigay. Ang aksidente ni Pech ay nakpamilat kay Aling Hilda, napakalaking kanang pagkakamali, gagamitin niya ang natitirang bahaging kanang biyay para bimawi sa kanang mga anak.